Ayan, happy anniversary! Yes, happy anniversary! Bilig itilimas sa Ranay Worldwide Organization. At ito'y kami nga ron manen nga. Umay mga ipaay iti special edition para iti anniversary ti Bilig itilima. Ayan, okay. Keta kabkablaawan na kayo nga ron iti naragsak. Kena narongbong intayo pa nag-anniversary itatangal daw. Ayan, okay. Yes, DJ Bernard. Yes, naragsak nga anniversary kada kayo amin kasaranay. Ayan, kakabsat, ala, kasaranay, padaanan nyo madamdama. Makita yo kada giti, makita yon to, dagiti kakagugwapo, kada kakapipintas nga aktor, kaya actress. Agner nervyosa amin na makikita nga tao si ka. Ay na, naggasak ka. Bagman tada makita, ado kami awan. Ado makita na dati ka anchotos ko. Ay, Ay, na, okay. Ala, Okay, umay kayon ka sa ranay, tagraragsak agdadanggay tayo nga roden, itiday ito nga intayo pa nag-anniversary, okay. Ngem, sakbay na? Yes, sakbay man nga rod nga, in kami, ipaay iti, Kankanta, in kami pa'y karod, kablaawan, dagiti saranay worldwide chapters kan presidente, iti intero nga lubong ay idolwan ti umuna. Saranay worldwide chapter nga idolwan niya background. Yes, background DJ Bernard. Hello. okay. Organ. Yes. Ready na ba? Okay, ayan. Saranay worldwide chapter. Anta, ingkas ki ko nga rin kang nuksa. Okay, ayan. Ay na, tatani yoruray tayo dagi music doon at napanan na tanayaw awan. Imbes nga dito para tong napangisubek. Okay, yan na nga rod. Sige, agkablao kalatan, DJ Jinky. Okay, Saranay Worldwide Chapter ng Idol 1 ni Pres Randy Wandasan Solento. Saranay Lucasur Chapter ng Idol 1 di newly elected President ni Mr. Felix Regua Jr. Saranay Kuala Lumpur Chapter 1 ng Idol 1 met ni Pres Janet Corpus. Saranay Chapter 2 Saranay Kuala Lumpur Chapter 2 ng Idol 1 met ni Pres Lilia Aquino. Saranay Kuala Lumpur Chapter 3 ng Idol 1 met ni Pres Rose La Peña. Saranay Kuala Lumpur Chapter 4 ng Idol 1 met ni Pres G Almuente. Saranay Malaysia Chapter ng Idol 1 met ni Pres Ribing Ricardo. Saranay Switzerland Chapter ng Idol 1 met ni Direk Joe Ramos. Saranay Lebanon Chapter ng Idol 1 met ni Pres Eversol Sinad. Saranay Macau Chapter ng Idol 1 met ni Pres Neil Damalyari. Saranay Singapore Chapter ng Idol 1 met ni Pres Hannibal Tangonan. Saranay Hong Kong Chapter ng Idol 1 met ni Direk Gina Ibunyayip. Saranay Taiwan Chapter ng Idol 1 met ni Direk Juicy Bagayin Chen. Saranay Iriga Chapter ng Idol 1 met ni Pres Marivic Wandasan. Saranay Italy Chapter ng Idol 1 met ni Pres Venus Rabang. Saranay Barcelona Chapter ng Idol 1 met ni Pres Veronica Peralta Ken. Saranay Madrid Chapter ng Idol 1 met ni Pres Billy Isidro. Yes, nagita nga ro dagiti na ayat when no kasaranay tayo iti na dumadu mga lugar, na dumadu mga chapters, keta kabkablaawan na kayo nga ro den kasaranay. Kenda dawaten mi nga ro nga awisen yon dagitay members yon kadagiti amin nga na dumadu mga presidente. Awisen tayo dagitay members tayo tap na dadu tayo metlaeng nga agdadanggay agraragsak itatanga malem. Ket adu itin tayo mabuya itatanga malem kasaranay ay na. Yes, kasakbay na. Yes. Sino timang idol ta ulo deti nga Saranay Worldwide Organization DJ Marieta? Yes, dagiti nga rod na ayat when no na very supportive nga directors tayo. Ayan. Yes, kay suda iti anniversary itatangam malem, yun na itatang aldaw. Isuda nga wan sa Bali, ni Direk Annabel Wandasan Solento Hall. Ayan. Ni Direk Madi Cardenas Chong iti Malaysia. Yehey. Ni Direk Juicy Bagayin Chen iti Taiwan. Palakpakan. Ni Direk Joe Ramos iti Switzerland. Yehey. Ken ni Direk Gina Ibunyayip iti Hong Kong. Ayan, dagita Ayan, nga rod palakpakan tayo, kasaranay. makapsat. Yes, dagita yan na ayat na anos na pipintas nga Magic 5 directors tayo.
Ayan, ngay so da iti nang buo, iti daytoy nga organization. Happy anniversary, Kasaranay! Yes, okay. Happy anniversary po. Yes, kat sabay kumata more anniversaries to celebrate ken umadado tay kumalata Kasaranay nga agdadanggay, agkakanta ken agbuybuya dito nga programa live show iti Facebook Live iti Saranay Worldwide Organization Bileg. Okay ba? Yes, okay. Katintay man pa'y nga rod pagyamanan, dagiti na ayat nga sponsors iti daytoy nga anniversary, panag-anniversary tayo. Ayan. Yes. Okay, special thanks to Switzerland chapter, Malaysia chapter Urig, Pres Lilia Aquino, Pres Benos Rabang, Barcelona chapter, Direk Annabel Wandasan Tulento Hall, ni Ma'am Gloria Binuya, ni Direk Gina Ibunyayip, Direk Madi Cardenas Jung, ken ni Direk John Ramos and Macau chapter. Ayan, dagita nga ro dagiti na ayat nga ken managparabor nga sponsors iti daytoy intayo pasamaken nga panag-anniversary. Ayan, okay. Ket agyaman kami unay ket ni Apo Dios City mangsubsubat kadagitang ay-ayat yo kada kami Kasaranay. Ken sopsoparta Kasaranay. Yes, okay. Ken gastapay nga pagyamanan tayo man pay nga ro dagiti naayat nga sponsors met iti daytoy nga programa tayo bileg iti 5 variety show. Nga isuda nga wan sa Bali. Iti Kuala Lumpur chapter 1, Kuala Lumpur chapter 2, Malaysia chapter Urig, Malaysia chapter, Singapore chapter, Macau chapter, Barcelona chapter, Direk Annabel Wandasan Tolento Hall, Direk Madi Cardenas Chong, Mambing Dismaya Apales, Melly Vergara, Mr. and Mrs. Daniel Alyuhay. Kennedy Secret is sponsored tayo. Yes, Ayan. okay. Thank you so much. Pagyamanan mi nga ro dagita nga ay-ayat yo kada kami Kasaranay. Ket sapay lang kumata saan kayo nga maumumang kada kami nga DJs yo. Ayan. Maraming salamat. Okay, tapno pang urayan tayo man nga ro dagiti kakadwa tayo wenno Kasaranay tayo nga umaypay agbuya. Ayan. Ketap no adado tayo pay nga agbuya. I-like and share tayo dito nga programa. Tapno, dado tayo nga agdadanggay itatang malem Kasaranay. Ken dagitay saan pay nga nakay-follow. Just follow our page, Saranay Worldwide Urig Bileg. Ayan, okay. Para kada kayo dagitay nga sunsunata. Saranay Bileg Tilimbat Theme Song. Ayan, nakapalo and share kay Metlangin and kakabsat. Ay na! Okay, sumala tayo Kasaranay. Bilig Tiliman Theme Song. Okay, payan na kayo iti sumagmamano nga sunata Kasaranay. Okay, ala, dagitay Kasaranay tayo umay kayo, tapnadado tayo nga agdadangkay, agraragsak kita tanga oras. Maludit ka man mano, ipaludit mo man, tana isem amata. Pagparangin man kalit mo kita apala, makaabog kay rikna, ipadak ka balasa. Day tatakter mo, ayan yan na nagtaer. Nagtaer kan manong makapabang arbaruko. Arapaap na kating, siya sino manasabo. May gaputa lugari, nagwapo kan manong. Nagwapo kan manong, bumaludi ka man. Umisem ka man, di mo ka di paida. Nagwapo kan manong, kumitmat ka man. Italya umuman, kanaamo arupa.
di nudi ka makita, nudi ka makita, mas na ay tirik na. Al-alimuneti, rurut ko ken kura, nuat da inas, bakit kakasarsarita? Taag papatar na po daw ang ipin mo, mga alilo, agkembang-kembang a puso. Mariribukan pa'y unay tinakem ko, nuwinton ano ang adlaw ko titiknay ko. Nagwabukan manong pumalo di ka man, umisem ka man, di mo ka di paida. Nagwabukan manong kumitmat ka man, Italya umuman, tanaamong arupa. Nagwabukan manong pumaludit ka man, umisem ka man, di mo ka di paida. Nagwabukan manong kumitmat ka man, Italya umuman, tanaamong arupa. Bakit sa panagin bumanong day tagandat mo? Bakit sa panunong tinaglaong kaisip mo? Tanagadungami, abapalasang jay lugaryo, nakampay lang at tagaaway, pisa sa iruenyo. Banbanok mo manong kaniyang tiyagayan, perperje, tiyempo kenoras. Tanong kumaindi, indatun mo kaniyak niyaya, tanong kumanong kinayat, kadinagos ka kumanginalawa. Tauray, puspusin, tuy lubong, balbalik tade. Di mo kunae, nga inakipagemge, tiya pagkasanga pulo, pagkasanga ribu tuy nake. Tauray, ang kakamakam, tayong patayam, mumanong akarta. Di mo kunae, nga inaksubalita, tadayong arabaan, naamok di ka daw yan. Dake sa panagim mo manong day tagandat mo, dake sa panuno tinaglaong kaisip mo. Tanagadungami, ababalasang jay lugaryo, dakampay lang at taga-away, isa sa iruenyo. Banbanok mo manong kaniyang tiyagayan, perperjem, tiyempo kenoras. Tanong kumaidi, indatun mo kaniyak niyaya, tanong kumanuinayat, kadinagos ka kumanginalawa. Tauray, puspusip-pusip, tuy lubong, balbalik tade. Di mo kunae, nga inakipagemge, tuya pagkasanga pulo, pagkasanga ribu tuy nake. Tauray, ang kakamakam, tayong patayam, umanong akarta. Di mo kunae, nga inaksubalita, naaday yung arapaam, taamok di ka daw yan.
Okay, dagita nga rod ti sumagumanong, sunsunatang ipaaymi ka na kayo kasaranay. Yes, happy Keta, anniversary. Again, sakbay tayong rugyanan iti formal nga programa tayo itatanga malem. Wen, kayat ko lang man nga ibaga. Anya ti ibaga. Agnep-nep ti rupa ko. Ti pudunan. Ay na. Barbarang masisi. Mas masisigaro din niya. Nep-nep pa yan eh. Nep-nep. Ay na. Ay haan. Nag-nep-nep na basa? Ne, awanti ko mic ni DJ Bernard. Apo nga operator. Ay na. Mabalin sa nga pumaway. Basi. Pumaway na mga Kumita basi. ka namin dito, kan mi nga kwa, awanti Mic. mic na. Check. Yan. Ayan. Okay, anang ano, Dore, at amitit na yan iti sumagwa mano nga madang nga agbuy-buya ka da tayo, mabalintay sakit di nga rugyanan ti programan. Yes. Wen. Ay Yes. na. Pagkakabulan dyan at Hello. duma. At 80 view. 82. 82 viewers. Ayan, 82 viewers. Ay na, tapno na doon tayo pa'y kasaranay. I-share yun. Yes. Takay may nagbuy-buya dita, likot ti kamera. Ay naalay Ket nyo, umay kayo nga Roden. Pa-share Ganam. yun. Dagil ka ro ba yun di nga nabati. Buya damit. Ay na. O, dagi tayo madam mga buy-buya nga presidente. Ay na, dagdagan yung dagi tayo members yun. Tap na dadu tayo metlaeng nga agdadang kaya graragsak. Kaya nadadu ti agbuya iti Sarsuela. True. Ilugana idatang nga malem. Nayapo. Ay na, adot ti mang patpadaan detoy. Iso nga rod. Dagiti DJ balasi o tao kakabsat nga nabayag nga nagaw awi din ket may iliw nga mangbuya dagiti Sarsarsuela. Salsalsuela dito ya pagilyan tayo nga ilo ay Pilipinas, ay, dito Pilipinas. dito lang ba Ilocosur detoy Ilocosur. Wen. or Ilocos Nga matawad DJ Manila pero ano. Iba. Iba Hangi talaga. Manila Yes. Intero nga Pilipinas. Intero nga Ayan. Pilipinas. Dito lang ang Ayan. pagilyan, apo. Dito lang. Galit. Galit. Ay, si Kang Arodin eh, surprise. Teka. Okay, shout out ko man pa DJ Jinky, DJ Marieta, dagiti Saranay Natics natin dyan. Nya, ko na. Saranay Natics. Kuna no chicks. Nya? Saranay Natics. Saranay natin, tita natin eh. La, happy ka nung irang-baraman mo. Happy viewing kan ni Manang Eva tita vegan empanadas vegan empanada and okoy. Nya, doblem. Happy viewing kan ni Ate Eva tita Evas vegan empanada and Eva. okoy. Ayan. Kaya Ibas. kastamitan ka ni Ate Nida Biplan dita Hawaii. Agoray ka Hello. dati ko Anya day gayan ayan na dati nabasak. Oh, adapal si I. Ay na. Haan, sarguelas kung kunanan samot to. Ay, ni Tita Margie Mandaytan. Kaya pa nagbuya ti Sarguelas. Supay sarguelas. Kayat ko na. Apay Ay na. ang pinagbubuya ni Josephine. Madamang agsalsala pa Ay yan. kadamdamag sangit to deta kitain nyo. Yay! 94 viewers! Yes, Ayan, salamat, hello! hello. 95 and counting! Ayan! I-share yun kakabsat no, adu tayo pa, adu tayo pa yung agkangkanta, adu tayo pa yung agkamali, adu tayo pa yung agkakatawa. Wen, tapno na may mayat pitlaing tin tayo pa ng buya iti Sarsuela Ilocana itatanga malem Kenny Kikay. Yan. Ay, wen! Ay na, makukuha naman dito yung boses kong tawang mani, nakatilmon na man ti brownon. Nakatilmon na man brown, di rabi igaminan, kasaranay. Ay Ano nga brown lawlawag. umatidog. Na? Umatidog nga brown. DJ Bernard, lang niya DJ umatidog nga brown. Kuna naman na eh. La. DJ Jinky. Oh. DJ Marieta. Oh. You're so cute today. Nakita Ay, mo. na. And the other day. Gore ka. And the times come day. Ipulong kanto ken ni Dudo ken ni Mama. Ing English na agpatulong na to man English ko ken ni Dudo. Dudo? Dudo ken Mom. Kung nalagarod, no, ag-English ka na minsanin, dapat diretso deta. DJ Bernard, sumbatan ka. Yes. Oh, okay. Ano tata? Ay na, Bernard! Kunana ni Manang Evan marorod ka niya mo. Kasano kay Ibas, Empanada, and Okoy. Bisaya ka naman, day.
Ala. Happy viewing ka ta kaya po, Tita Biga, Tita Santo Domingo Public Dupyan naman Market. yan. ko na naman eh. Balik Tita Sem. Evas, Biga ng Empanada Enokoy. Happy viewing ka ni Elizabeth Medrano. Adda nga rod gumatian pa na datatta niya. Pag When? merienda tayo. Oh. Nin sa amala kanok kikoy tikkan na Empanada na Lones. Diyan Ay. mo, ah. Hamon siya, shoutout nga Roden. Stone ito, stone. Kikoy agawit ka, pangasim. Ibatim ni Kantesa. The tiki forever na sika. Siya pa. Ay! Adatigi forever nangim, broken-hearted latta. Adatigi forever na dapat niya kabi na. Ay, No, wow. adatigi kabi na, ni Bernard nga. When? La. Ala, ana nga roden, kasaranay, rugyanan tayo nga roden iti program proper tayo. When no, Ay, ana. gura ka man. Tadaman tamage, shock ba talaga binirok mo, DJ Bernard? Kisnak man, best ko jinky. Lagkis kayo na. Kasanot, parang ikis ko kay ni Bernard. Agkis kayo nga duwan Ingoso ang Bernard. DJ Bernard, Ah. kasano pa nag-kiss mo? Apoy, ito yung timay. Ditoy, isangong kanya, kasano? Kasano may digi in love nga kiss? Nya. Kasano may in love nga kiss? Apo, ana. Naihimas pa itikis ni Miko. Ayun ang Mikon. Mamaturog pa ilang. Dapat, nag-kiss ka ti babae. Ay, ano yung baka mabuyan eh. Dapat, Yes. nag-kiss ka ti babae. Ayabam ni Kikoy, ta sursuruan na. Ayan, saan laeng dito Facebook iti addo ti agboy-buya oray ditoy. Ayan mi tata kasaranay. Ay na nagado ti tao nga mangbuya kada kami. Yes. Nagado din ka social standing. Nya. Social standing. Kasano ko mangibaga Ano, nga social social standing? standing. Nyangar ko di ba no, ginadayo ka social standing day. Tata, ibagbaga kon, sukatam tayong chokos mo. Okay. Social Kung standing. naman no, ado makita na tayong chokos mo. Oh, kasi tatay. ko mano, megatoy. Oh, nga. Megatoy ah. Yala, No agabay ta, awan social standing. Nagam no Standing. standing talaga. Awa na social standing na. Nyangar tawag na day jay. Kung naman no ni Kikay at Tatal lang tagtatal si kamot dun. Social distancing. Ay, ang distancing kaya. Ay, na. Kung ano social standing. Agkapatangan kayo kay ni Tita Kikay. Ay, adyang aawitan. Diyan malipatan. Wait! Ay Urayat na. nga 100 gangganin. Yay! So, i-share yun, kakabsat. Yes, i-share tayo. Nagitay saan pa nga nakay-share. Tapno rugyanan tayo kakabsat. Keta mabuya yung tumeten iti Sarsuela, Ilocana. Ket nagitay saan pa nga nakay-follow iti page tayo. Just follow Saranay Worldwide or Urig Dileg. Oy, 101. Ay, iyan ay kung 150. Sabay irugi ko na lagarot. Yung 130. 150. 150. Yes. 150. 150. Manon. Okay. Padaanan nyo nga ro diti Sarsuela drama itatanga malem. Ayan. Sige, mabalintay nga ro din nga rugrug yan iti programa tayo. Tapno pangururayan tayo pa'y dagiti daddo mga viewers tayo. Ayan. Ay na, i-share yun kakabsat na talaga kami nga irugi na ito. Okay, padaanan di Sarsuela nga napalwan. Naikaring nga pagpuyatan. Anya pakulom tita Mika Rabino. Baka na kayo mo pakulo. Ket mabayadan. Mabalin, sumalang ading Mariet. Awan na yung awan Kuya di Ronald na. Rabena, dito Baguio City. Yes. Okay. nya. Ana nga ro din? Sige nga ro din. Ragyanan tayon? Rugyanan tayo nga ro din ti contest. Ay, contest. Ay na. Rugyanan tayong kantesa. Tas jay. Sana iturong mo. Rugyanan tayon kontesa. Tas jay. Ay na. Digi man. Okay, tayo nga ro din rugyanan kasaranay. Iti programa tayo itatanga malem. Siyempre, i-welcome tayo met 115. Diyos. Sigurado ka? 110 viewers. Ayan, and counting. Ayan, Rogyana mo, DJ Marieta. Okay, sakbay tayo nga I told you. Sakbay nga rod nga intayo aramiden dagiti
aramid tayo itatangamalim. Muna tayo man pa'y ngarod nga intayo awagan ni Apo, ti babaen intiin tayo panagin vocation nga daulwan ni Mrs. Natividad Rafanan wenno ni Tres Natividad Rafanan iti Ilocos Sur chapter. Thank you. Ket kalpasan ti intay panagkatkatawa, intay mamet, agyaman, ken agdawat ti kaasin ni Apo Diyos kada tayo. Mabalin nyo lata ti agtugawin, Apo. Itinaganti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. O Diyos, amami na ilangitan, dedayawen da ka, ken pagrukbaban da ka. Agyaman kami, ta iti da ito yung aldaw, na danon ti anibersaryo, ti Bileg ti 5, Saranay Worldwide Organization Incorporated. Ket agyaman kami, Apo, ti panakabuangay da ito yung organisasyon, babaen ti panang pabulod mo ti sirib, anep regta, ken panangaasi, karagiti 5 nga directors mi, iti naduma-duma apagilyan. Kastamet ten, iti panakitimpuyog, ken panang tulong, dagiti amin nga presidente, karagiti na duma-duma chapters, karagiti na duma-duma apagilyan. Ken kastamet ten dagiti members. Apo, agdawat kam kadi nga biyagem dayto yung organisasyon, tapno agtultuloy ken agbalin nga successful ita ken ti masakbayan. Agyaman kami pay Apo, iti panang tedmo tinapintas adanggay kada kami. Dawaten mi Apo, nga pakawanem nagiti nagkurkurangan mi, no adaman dagiti naigagara, ken saan nga naigagara, nga naaramid mi kabayatan ti income, panangaramid, wenno panagplano, karagiti pagsayaatan, dahito yung organisasyon. Apo dawaten mi kadi, nga bendisyonam ti tumunggal maysa, kada kami nang nangruna, dagiti Magic 5 directors, ken dagiti presidente, karagiti amin nga chapters, tapno, agkaykaysa kami nga agpanunot para ti pagsayaatan dahito yung organisasyon, tapno iti kasta agbalin nga pagtaudan, iti pagsayaatan mi nga Pilipinos, nga adda karagiti, nang nangruna karagiti adda, karagiti na duma-duma apagilyan. Tarabayan na kam kumaapo, ta adupay ti maawis mi nga agmiyamro iti daytoy, tapno at adu kami nga agtitinolo nga bangkita ti pagsayaatan ti panagbiag mi nga Pilipinos. Ket, agyaman kami, Apo, ti panangted mo, iti na inkabsatan, na inkabsatan a panaglalangin, ken dagiti timultulong, iti panakaaramid dahito yung naragsak, ken very successful nga anibersaryo. Gunggunaam kadi Apo ida, iti dahito yung akin na imbagda. Bendisyon ang pay Apo, dagiti nagluto, kaya nagiti amin na nagsakripisyo, iti panakaaramid dahito yung naragsak nga anibersaryo. Amin dagitoy, pagyamanan ken dawaten mi, tinagan ni Jesus, nga anak mo ken apo mi. Amen. Tinagan ti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ayan, thank you, Tres. Itangaro din tayo nga rod man kantaen iti national anthem nga daulwan mi ken ni DJ Jinky ken ni DJ Marieta. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alap ng puso, sa dibdib mo'y buhay, lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupi, di ka pa sisiin, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bukal, may dilagang tula at awit sa paglayang minamahal, ang kislap na watawat mo'y tagumpay na nagniningning, ang bituin at araw niya kailan pa may di magdidilim, lupa ng araw ng luwal, hanit pagsinta, buhay ay langit sa piling mo. Aming ligaya na pag may mga api, ang mamatay ng dahil sa'yo. Ayan. Kaya sa tayo man pa ituloy dating programa babaen iti
iti singing nga daulwan mi metlaeng nga DJs. Okay. Ating orodon iti bilag iti lima team song. Bilag iti lima akakailyan at dadat sa balia pagilya ng tuangay dating korporasyon Saranay Worldwide Organization. Ipanggep na ket tumulong tattao ang makikapon nang ten abuloy ragsaken ginawang kadatay apada-pada umay kayon taintay makikapon umay kayon taintay makitinulong umay kayon taintay makidanggay umay kayon makisinaranay. Bilag iti lima akakailyan at dadat sa balia pagilyan ng bangay dating korporasyon Saranay Worldwide Organization. Ipanggep na ket tumulong tattao ang makikapon mangted abuloy ragsaken ginawa kadatay apada-pada umay kayon taintay makikapon umay kayon taintay makitinulong umay kayon taintay makidanggay umay kayon makisinaranay. Umay kayon taintay makikapon umay kayon taintay makitinulong umay kayon taintay makidanggay umay kayon makisinaranay. Umay kayon makisinaranay. Umay kayon makisinaranay. Bilag ti lima variety show. Let's welcome DJ Jinky Tabangkora, ken kasama tan ken DJ Marieta Rafanan. Ayan, syempre, welcome tayo met. Tinagmaymaysag, agmaymaysag, nag-organista tayo, DJ Bernard Tabag. Yes, okay. Kaya tayo tuloy tayong RDT program ang Saranay. Hintay man nga ro Pasungadan. iti opening remarks by Pres Felix Regua Jr. Ayan, okay. Intay pasungadan iti opening remarks. Intay pasungadan ni Presidente. Kunana kuma. Ay na, kasjay kami, kakabsat. Agyamanak onay, kada kayo napipintas DJ, Kasano kanya kon? DJ Marieta and DJ Jinky. Ken siyempre, nagwapo hanggang napintas DJ Bernard niya. Tro. Okay. Ket, sakbay nga mangrugi nakakapsat, kablaawan kay Pai. Iti, naragsak, nagasat, nga aldaw, ta, nadanon daytoy nga aldaw ngay oray tayo kasaranay. Isuray jay, panang celebrar tayo, iti umuna nga tawen, iti Saranay Worldwide Organization Incorporated Bileg Tilima. Ket inakman sa gaysaen nga ipukkaw kada kayo dagiti 5 nga aktor wenno actresses daytoy nga organization tapno iti kasta ad-adda dagiti nga
maawatan tayo, no anya ti kaririknad na met ita, dagiti 5 nga nang buangay daytoy nga organization. Isu nga tayo, dagiti nga rod, dagiti 5, basae kita po, tanyak may kabesa ida. Ni Director Annabel Wandasan Tolento Hall, Vijay, Amerika. Ni Director Joe Ramos, Jai, Switzerland. Ni Director Madi Cardenas Chong, iti Malaysia. Ni Josie Bagain Cheng, iti Taiwan. Kente may kalima ni Gina Ibunyayip, iti Hong Kong. Dagiti 5 nga actresses tayo kakabsat, nga nang buangay daytoy nga organization, tapno iti kasta, daytoy nga organization, adda pagkamangan, dagiti kakabsat tayo, nga adda iti na duma-duma nga paset, iti lubong, apay nga pagkamangan kunak. Gamin, nung nakikapengkan iti daytoy nga organization, dinagan nalaangan nga saranay, anya ti panganagawat ti saranay. Nya, panag titinulong. Nya, ket no da panagtitinulong, dagito nga 5 nga director isuda tinang bukel data inmula da itinadameg nga daga isu nga nagrusing nagtubo immado. Isu nga daytoy napaadan, daytoy naparayray, daytoy nga bukel immado. Babaen, ti panang nabuangay, kadagi tinaduma-duma nga chapters, tinaduma-duma apaset, ti lubong. So, dagitoy, kakabsat, ti 5 nga actresses tayo, iti daytoy nga organization, isuda tinang buangay, tapno iti kasta, daytoy ti sanggir, dagiti amin nga miyembro. Kahit, iti daytoy nga gundaway, ited kumet, iti na impuswan, nga panlaki, pagragsak, kadagiti 5, nga kasaranay tayo, nga nang buangay, dahito yung organization, ken kastamiten da kayo, nga kasaranay mi, iti entero, nga lubong. Naragsak, naimbag, ken nagasat nga aldaw, kada kayo amin, kasaranay, ken kadagitimet amin, nga agbuybuya, iti daytoy nga pabuya. Daytoy nga pabuya, binukailmet laeng, dagiti 5 nga direktor. Babayan kadagiti, na dumaduma, nga timulong, dagiti sponsors. Tapno iti kasta mabukel, daytoy nga pabuya. Isu daytoy ti kunada nga magic wenno bileg ti 5 variety show. Isu nga daytoy binabuangay nga bileg a 5 a variety show. Isu daytoy tatat ti rangtay, mangrangtay iti tunggal kasaranay nga adda iti na duma-duma nga paset ti lubong. Isu daytoy ti kunada nga kunada nga outreach. Nya, dito outreach program iso da ito'y iti mangray-rayaw kadagiti kakabsat tayo, kasaranay tayo nga adna iti na duma-duma apaset ti lubong, tapno iti kasta mariknadamet. Nya, taure adayuda kada tayo, mariknada ti kultura ti Ilocano. Anya dito nga kultura ti Ilocano. Iso da yan, nung nakangagkamutin da iti paborito makanta, ure kasalo ti banlog mo, maliliwa ka, mabang-arang ka. Nung nakabuya ka mo ti sarswela, o rekasalo ti banlog mo, nung hilig mo ti agbuya, akit, anya nga rod, maliliwa ka, mabang-arang ka. Kasjay, ngem no nakangag kamot, iti may nga nakasang nga kanta, nga maibagay lao na imutking ka, anya nga rod, agsennaay ka. Ngem kiti saan nakayat nga sawen, nga agliday ka, nudigat agragsak ka, titigapuna, mangeg mo, makangeg ka, iti, dete ko na tayo nga, dete kanta nga Ilocano. Iso da ita, iti kultura tayo, kakabsat, ket gayem.
So, kamaudyanan na, hiyawat kumanin, kakabsat, itinaragsak, nagasat, nga aldaw tayo amin, iti intay, panang celebrar, iti umunang anibersaryo, ti Bileg ti 5, Saranay Worldwide Organization. Thank you very much. Ayan, thank you so much, Pres Felix Regua Jr. iti Ilocos Sur Chapter. Ayan, ti sumarunong nga rod nga iti programa tayo, ket intay man nga rod ayaban ni Kikoy nga isu ti mangbasa no kasano nga nang rugi wenno anya ti nang rugyanan daytoy bileg ti 5 Saranay Worldwide Organization Incorporated. Ni Vice President Richard Pescador. Oh, hello, naimbag nga malem tayo mga kasaranay. Stamet. Wenggar na seryoso ko na. Wow, seryoso. Okay, naimbag nga malem yung kasaranay. Happy anniversary kada tayo amin nang nangro na kada tayo nga adat niya ti putid. Alay, nakita data na duma-duma apagpagilyan. Dito ket nagapoken ni Director Josie Bagainchen. Inikandak ti karbengan tapno takasta basaek daytoy nga kasuratan tapno iburay kumet kada kayo no anyamet dagiti nananay nga bunga iti kay papanan daytoy nga organisasyon. Na po sa lahat, binabati ko po kayo ng magandang araw at oras po sa inyong lahat. At maligayang unang taong anibersaryo ng Bileg ti 5 Saranay World Organization Incorporated. At ganun din po, na-nervyos na ako. Tapos kasamit nga, at ganun din po sa mga bisita, sa mga pagtitipong ito na dumating po dito. Maraming salamat po. Naway, pinagpapala po tayo ng Panginoon dahil sa araw na ito ay nagbibigay buklod upang sa ganon ay maging maayos at napakagandang pagsasama at pagtitipon-tipon itong anibersaryo. Ngayon pa lang po, napakasalamat na ako sa mga co-directors ko dahil ako po yung inatasan nila na magbahagi kung paano kami nagkakakilala, nag-umpisa at kung paano nabuo ang Magic 5 Directors. Bileg iti 5 Worldwide Organization Incorporation. Balik tanaw po, last January 2017, ako po ay sumali sa DLS RRTK, isang grupo na tumutulong sa mga kababayan natin nang nangangailangan ng tulong. Nabigyan naman po ako ng pagkakataon na mamuno bilang isang admin ng grupo at unang admin na nagbayad ng 5,300 pesos membership bilang isang admin. Sumunod sa akin bilang admin si Director Madi Cardenas Chong, si Director Gina Ibonyayip, si Director Annabel Hall, at si Director Josephine Ramos. Ako rin po ang presidente ng Taiwan Chapter at member ko din ang unang nabigyan ng death aid ng DLS RRTK. Death aid way back March 2017. Mahigit isang taon din kami sa death aid ng DLS RRTK bilang isang miyembro at officer din kami ni Director Madi Cardenas Chong, pero umalis kami sa death aid July 2018 dahil yan na nanikman. Oo. Yan.
Bagay na hindi pinagkakaunawaan na ako rin mismo ang nagdesisyon na aalis na ako sa DepEd at sinabi ko rin sa mga co-admin ko sa Admin B kung ano ang dahilan kung bakit ako aalis. At umayon naman sila sa akin kung ano ang naging desisyon ko dahil pare-pareho kami ng pakay na makatulong sa kapwa sa magandang pamamaraan. At doon na namin napagdesisyonan na ipagpatuloy namin ang DepEd dahil may mga hawak din kami na members na ayaw din namin na malagay sila sa alanganin sa DepEd. Kinausap namin yung CEO ng DLS RRTK na bumuo na lang kami ng Admin B ng DepEd pero palitan namin ng Saranay Worldwide. Pumayag naman yung CEO kaya kaming Admin B na mismo ang humawat at naging officer ng Saranay Worldwide. Nag-umpisa lang ang Saranay Worldwide sa ilang members lang. Hanggang dumami na rin, umabot na rin ng 300 to 400 members. Pero may mga bagay na naman na hindi namin pinagkakaunawaan. Kaya kaming 5 na admin, nagdesisyon kami na kami lang ang mismo ng 5 ang bubuo ng organisasyon namin na kami na mismo ang magpaikot at magparehistro sa SEC para sa ikabubuting ng grupo at walang pinangangamba ang mga miyembro na isasali at ito na nga under processing at buo na ang registration ng organization natin sa SEC. At sana ma-release na before at na-release na din or next month para secure na ang grupo natin. At maraming salamat sa tiwala at pagkakaisa na tutulong sa kababayan natin nang nangangailangan ng tulong at sa tiwala nyo para sa admin ng directors nyo, gagawin po namin ang lahat para ikabubuti naming lahat sa organisasyon. Mabuhay ang Magic 5 Directors. Bileg Itilima Worldwide Organization Incorporation. Once again, happy first year anniversary, Bileg Itilima, and more years to celebrate your anniversary and more power sa ating organization from Ma'am Gina. Kaya ito po yung history kung paano po nabuo ang Bileg Itilima Saranay Worldwide Organization. Thank you very much. Ayan, maraming salamat, Kikoy. Ket, itatangarod, ket, sakbay nga rod nga, intayo buyaen, iti Sarsuela, Ilocana. Hintayo man pa'y nga rod, kumanta iti dua nga sunata, ayan. Kaya kung ipadoble ka ni Vice Presidente, kibagbaga na tatay. Nagseryoso ka, Bes. Nagseryoso niya, Vice Presidente tayo, ay na. Okay, tingaron din ni Payan, tiya sunata, sakbay tayo parang. Dagiti, your oray da. Ayan. Okay, para kalagin tayo, kanayon nga masipsiputan. Apay nga ta, titataunod da ginurada. Social media, ipangidasalan da. Itirik na da keniti sursurunda. Di da payen amu, titibang pagada. Agkakanaten dagiti ipoposta. Imay data when status da. At damit day may sa achismosa. Agsisiin lati kukwaenda. Agsipot-sipot ka. Agsipot-sipot ka. Nuagi may day ka. Tuwagi may day ka. Nigayem mo, sisiimen na ka. Agsipot-sipot ka. Agsipot-sipot ka. Nuagi propose ka. Agi pupus ka. Nigayem mo, baka screenshotin na. Amangan nuisen nanto ka dagiti pada na adjust mo sa si kamet ten gayem. Ti
sentro ti tungtungan da. Yes, para kalagi tayo, mahilig. Kasla ka ni Jinky. Mahinig lagi po, sagiti sasahinig kiti biyanda. At tanto may mapalsitan, piman. Mamatin tu metenda kita at ismosa. Abay. Kung konformi, di malablabid na. Uray saan da nga amo ipuon na. When no ramot na, day tanga istorya. Dati ragat, gahap ka. Di damit amo, dagiti ar-aramid na. Nagsasangap pa yan dagiti dilada. Tanakadanunin sa Jai, Australia. Apo, nagadayo? Agsipot-sipot ka. May makasipot. Nung agi may day ka. Ligayem mo, sisiimen na ka. Agsipot-sipot ka. Sipot-sipot ka. Nung agi po post ka. Nung agi po post ka. Nigayem mo, baka screenshotin na. Ang mga nuisen nanto kadagiti pada na adis mo sa si kamit and gayem. Ti sentro ti tungtungan da. Agsipot-sipot ka. Sipot-sipot ka. Nung agi may day ka. Nung agi may day ka. Nigayem mo, sisiimen na ka. Ay na. Agsipot-sipot ka. Agsipot-sipot ka. Nung agi po post ka. Sama. Igayem mo, baka screenshotin na. Ang mga nuisen nanto kadagiti pada na adis mo sa si kamit and gayem. Ti sentro ti tungtungan da. Ang mga nuisen nanto kadagiti pada si kamit and gayem. Ti sentro ti tungtungan da. Nagsabong kinayat ay pa'y gasa. Nagsabong kiniliw na to kenriga. Awan laeng mauray ko nga ikaasin ka niya. No dilaeng talang ang ama buhay-buhiya. Manipot pa hindi sikat ipimana. Binil bilang kutitag sa tininalda. Sa nga pulo ket aluti, mabilang iti mayo. Si mapet kabiyak kung imsyak linipat mo. Ala, bigbigyan man siya met laday di. Inka, inayayat ka doang karkari. Agsangsangit na ito'y pusok no. Malaglagit ko dagiti. Dahil di ayan ayat sirok sa lamagi. Bigyan man siya penladay di. Inka, inayayat ka doang karkari. At sangsangit na ito'y pusok no. Malaglagip ko dagidi. Dahil di ayan sirok sa lamagi. At sangsangit na ito'y pusok no. Malaglagip ko dagidi. Dahil di ayan sirok sa lamagi. Dilima Variety Show Special Edition. Wow. Okay. Special. Tangarod, dagiti akuan. Basapay ko mata si Malsala kayo. Okay, ay, nakadado dagiti og buybuyanhan ko nga mabasan. Hello kay Josephine Ragasa Ribultan. Ay Juanin. na.
Kay Ma'am Kwanin. Sa baliday titikuan. Kwanin. Kay Ma'am Evelyn Balada. Dayan, thank you so much for watching. Kaya Ma'am, when press Honeywell Gragasin Tangunan at mapalsitan oray haan ngay suda mga DJ ko na. So pay happy anniversary to all kasaranay ko na press Ribing Corpus Ricardo. Ayan. Talagang nalaig Ay na, nga push push up. Sino pa'y? Kaya Tres Natividad Rafanan. Ayan. Thank you so much. Kay Ma'am Margie Barnacha Padilla. Thank you so Hello, much for tita. watching. Hello, ate. Yes. Kay Sir Sky Tajelo. Tahelo. Sky Tahelo. Yes, kay Ma'am Arlene Valencia Patubo. Hello, Ayan. happy watching. Happy watching. Thank you so much for watching. Kay Ma'am Melanie Guzman. Happy anniversary mga DJ ko na. Yes. Bilag itili Ma'am Melanie Guzman iti Yeah. anniversary. Yes. Kini Ma'am Jonalyn Obejas. Kay Angel Bird. Nalang, Angel Bird. Anya neta pa nag-push-push up mo. Surwam to man ni Bernard Casta. Well, Kuala Lumpur chapter 2, 128 members. Ayan nyo. Supay man. La, Ay na. umay kayon. Makapungtot dan. Chapter Locos chapter. Ayan 16. yon. 1,600. Enjoy watching mga kasaranay ko na ni Ma'am Dina Dumingsil, Ma'am Evelyn Balada. Thank you so much for watching. Anapay. Kini Ma'am Present Nancy. ka na ni Tres Nancy. Amo, kanawi nga present ni Tres Nancy. Kay Ma'am Juliet, Yes, Rebultan Maring Galase. Juliet. Ayan. Ayan. Happy anniversary mga kasaranay. Mabuhay tayong lahat. May God bless us all, especially to Magic 5 directors. Wow. Kana ni Ma'am ni Tres Natividad Rafanan. Ayan, okay. Ni Mamang ko. Happy anniversary to all of us. Kana na ni Direct Annabelle Wandasan to Lento Hall. Ayan. Okay, happy anniversary and have more anniversaries to come. Saranay, thanks. From Sir Pedrito Tugano. Okay, hello kaya Gigi Dennis. Madriaga. Yes, Ayan. Gigi Madriaga, bueno, Dennis Madriaga. Kaya Crisanta Miranda, dita Hong Kong. Kaya namin nga agbuybuya dita Hong Kong. Ayan. Happy anniversary sa inyong kasaranay, ganana. Kay Ma'am Sophia Revolio Rualizo. Watching from Israel. Hi, ganay. Hello po sa lahat ng nandyan sa Israel. Ayan, sa Malaysia, sa Amerika, sa Hawaii. Maraming thank you. Iti support tayo kada kami. Busy da nga DJs ko na namet niya Press Lilia Aquino. Ayan, ready kayo kasaranay? Yes! Ana, ready kayo kasaranay? Napuyag sa ukayon ne. La. Hello, Tita Venus. Sa muman nga tanang day nagan mo. Tita Venus, in-announce ni Tatay Day nagan mo. Yes, sponsor iti anniversary. Yes. Tita Press Venus Rabang. Ayan, thank you so much. Yes, kanana ni Press Honeywell Gragasin Tangunan. Yes! Kanana ni Tita Madi Cardenas Chong. Ay, si Gengarota. Ayan. Okay, sakbay man nga rod nga intayo i-presentar dagiti agsarsuela kasaranay. Inakman met i-presentar kada kayo. Daytay nagkalaysay tatay. Daytay nagkalaysay tatay nga itatta nga malem. Isuda nga wan sa bali ni Kikoy Kenny Kikay. Bukikay. Say. Apay. Muna ka numit. Ala. Pasensya kayo ka na pang kami naghanimunin. Haming na uray kami. Okay, nimbag nga malem tayo amin mga kasaranay. Happy anniversary. Hello! Hi! Okay, na po si Bibiyag Kepe Metlang mga kasaranay. Ready kayo ka din na po agbuya! Apo always nga dapat ket daytoy dapat
Oh. Ay. Alam, babalik mo dapat kay kat, Katanday dapat kat pa-like, pa-share, and pa-follow mga kasaranay tapno ti kasta. Agkakarupa tayo tuman aminen. Na? Okay. Agkablao kan tayo, simpak dati. Happy pagdramaan watching da. kadagiti amin agbuy-buya dagiti nang runa dagiti nang buo daytoy Magic 5 directors daytoy Saranay World Wild Organization agyamyaman kami nang runa agyaman kami dagiti naayan nga tumultulong daytoy nga anniversary sponsors tayo special thanks to Switzerland chapter, Malaysia chapter Orig, Press Lilia Aquino, Press Venus Rabang, Barcelona chapter, Direct Annabel Tolento Hall, Gloria Binoya, Direct Gina Ibonya Yip, Direct Madi Cardenas Chong, Direct Joe Ramos, Macau chapter. Kasapay met nga, dagiti World Wild President Chapter, Saranay Ilocos Sur Chapter, Saranay Kuala Lumpur Chapter 1, Saranay Kuala Lumpur Chapter 2, Saranay Kuala Lumpur Chapter 3, Saranay Kuala Lumpur Chapter 4, Saranay Malaysia Chapter, Saranay Switzerland Chapter, Saranay Lebanon Chapter, Saranay KSA Chapter, Saranay Macau Chapter, Saranay Singapore Chapter, Saranay Hong Kong Chapter, Saranay Taiwan Chapter, Saranay Riyadh Chapter, ken dagiti na duma-duma nga miyembro ken kastamet ti Mang Bukbukel kadagitoy nga chapter, Saranay Worldwide, Italy Chapter, ni Ma'am Venus Rabang, Barcelona Chapter, Madrid Chapter, ken dagiti bubukel, nga miyembros ken dumapay nga naduma-duma, nga kamkameng nga Mang Bubukel, Mang Bukbukel iti daytoy Saranay Worldwide Incorporated. Happy watching mga kasaranay, agyamyaman kami kadagiti agtultuloy nga mangi suporta ken kastamet nga mangipapay kada kami iti ragragsak. Numan pay kasta mga kasaranay, ipakita minto kada kayo dagiti sabsabali arupa. Aping nga sabsabali arupa kun natin nga ta mga kasaranay. Gapuanan ta binirok mi dagiti pagtangtangken. Kunak, agpaiso dahil takikay. Dagiti pagtangtangken. Apay natangkanda? Dagiti pagtangtangken nga actress kan actresses, Ngam actores talaga nga tayo. natangkanda. Ay wen, apay kunam. Apay. Ay, nakadanunan dadagituyen. Ay kasjay. Nakadanon dapat ibalasiw taawen. Apay si kahampay. Ay ganggani. Ay siya ka na pa na Nakubid lang. Okay. Tapno ti kasta daytoy kakabsat intay mabuya ta dayjay sa dagiti agpabuya iti Sarsuela drama. Anya ka di daytoy Sarsuela drama. Mga kasaranay. Daytoy ket may sa drama nga mangted adal kadagiti agbuybuya dak tayong agbuybuya. Ket daytoy nga mga kasaranay tiing kami ipabuyan to kada kayo. Ket isagana yo dagita panyoyon. Nga maaluwadan nyo lang hang kaig bansag baka bumansag kayo. Okay. Sinya niya patinayon mo. Okay. Agboya kayo na po tamang rugidan. Okay, agredy tayo nga roden kasaranay. Tarugyanan tayo ton iti Sarsuela Ilocana nga ipaay kada tayo iti grupo ti Wen, dagiti grupo dagiti napiling drama yan dito Ilocosor. Yan, thank you so much Kikoy. Okay, hello apo kagawad Richard Pescador. Pa-shout out kami man. Da Teresa Ragadira Laurente, Bes Maricar Laurente, Ma'am Floracila Paz Laurente, Maria Tiffany Laurente. Madama kami nga agbuybuya kunanan sa Alawenla. Okay. Agsagana tayo nga Ruden. Kasaranay.
Agtugaw tayon! Isagana tayon, tibagbagi tayon! Isagana tayon, tibagbagi tayon. Tapno Kwan, tapno Mang Rogaine. Ayan. Okay! Hintayo nga Ruden! Ana, ready nga ta, dagitay Kwan. Okay! Hintay nga Rud pasang bayan! Iti Sarsuela Drama! Nga napauluan, hangko amo pa iti Kwana. Okay, pakulo, deto'y nga pakulo tayo itata kasaranay. No siya sino iti makasungbat, iti title na, daytoy nga drama itatang nga malem. Adda iti premyo na. Ayan. Adda iti premyo na, no siya sino man, iti makasungbat, daytoy nga drama tayo itatang nga malem. Iso nga, buyain nyo nga nalaing, kasaranay, tutukan nyo, tapno maamuan nyo ti title na, deto'y nga drama tayo itata. No siya sino iti makapugto, when no makaana sungbat, makaibaga iti title na, deto'y nga drama itata nga malem. Again, ulitek, adda iti premyo na, ngaggapo kada kami. Okay, thank you so much. Okay, hintayo nga Ruden. Buyain iti Sarsuela Drama. Manipod iti grupo ni Kapsat Jong. Isagot na kada kayo, ti maysa nga pakasaritaan. Anapnuan kay papanan. Pakasaritaan. Pakapidutan. Iti adal. Pakasaritaan. Nga namnamain mi. Ngayon kay pakapidutan. Ti pagmen namen naan. Ti siya sino man ang saknan. Isagot mi kada kayo, iti maysa nga Sarsuela Drama. Ana Pauluan. Papugtuan ta ka na po, papugtuan da. Si Mang Pet ka naggayo na pa nagtrabaho. At tatagpag siya atan? Kinagpais. Nagmalmal. Yan ang panagtagsabot siya pagtrabaho. Yan. Nagpaidam lang tayo. Igasat kanya. Nung kasta nga ro. Malas ka? Awan tipay mo nga napay kanya. Ayan na ita. Imbaga midingay kanak nas narangay nga masakbayan dali tanak ka. Ayan na. Yan nagkinarin ka rita, men. Ang gati ka sa saad, di pa nagyag ko, Mercy. Agpapanpay ay ka? Agpapanpay? Kastoy ka dilatan tipay mo, ha? Yan yung gugong ko, men. Iti nagbiro kiti trabaho. Yan kaskas di met na ka. Di ko nangket di. Saan ka nga makatrabaho? Taawan ti amom. Saan mo gan asir sa irin na dati rin na. Apay. Ano ka din? Nalipatan ka din. Iti karin-karita. Karin-kari? Nga niya. Nga iti unos, iti panagyan. Tatanto. Kit pag pinuligan tanto, iti panagan na yan. Nam ay kenrigat, kasta ka di. We, No, dahil ta nga karin-karin ko na. Putede mo dahil ta. Tati kayat ko. Ted mo kanyak, tinam ay birbirokit. Tininamnamakin ka. Nga diyam mo. Ikan na. Tinapinta sa masakbayan dagatan na ta. Ni kas mayan na. nakunak magtatayan. Awan. Ngin Mercy, maminanong nga ulitek king ka. Ingugong ko ti bagay ko. Tapno
laing maparagsak ka. Kamu nga ito pagdigil kita. Kit isumet ko na. Isumet ti ko na. Nauma kong tikas toy nga kasasaad ko. Makawag ka? Nalawag di ko na ko. Nauma kong tikas toy nga rika. Ke, naipeteng kon ti pumanaw. Ay, tiket mo sabi. Magkamakaw. Panawan ako. Well, Kasanong dagitan ako. ay ket makamukan na. Makamukan na ng biyak kagagwada. Tutal, pamunet united kanya kinamay. Merci. Patayak lakit, inawag ka dito sinong kito. Balbalatong data patay lang. Haan ka na mamamati data, basta sapul ka, sinibiyag ka pa'y lain. Ket no hamo nga may pay kanya kung tinamay, wes! Api nga kasta kamet na tundas. Ibot nak! Tiyak kasapulan data. Ti kasapula kita. Nam ay ti panagbiag. Sana kastulatan, kana kang mabiyag laing ti po. Pasig mo ayat. Ayan na! Ikariting ka, merci. Anya ni kari, nabayag mi din. Mayayating ka, merci. Ay ha, bayan di tayatin la. Tinasken ita, at biyag tinanamay. Oh, anya pa ita. Oh! Merci. Yes. Inuhugong kamet. Itik sapol. Itrabaho. Ngin awam met lagi ka asa. Gapen tawam met lagi adal ko nga. Diyos ko. Nung nakaadal ako, malabit. At ako mamit at pati pagsakulak, ganapin pa. Gandat sanggasap man lang, Diyos ko. Kaputeto na tawel, katimteng kinyan ko. Gat man laeng, nganik kan tinapintas nga mapagsakbayan na kiti pamilya. Merci. Nahulpit ka man ka. Alpaskan? Alpaskan nga nagsangit. Ape patuloyan mo. Kas na ko na kita. Merci pangka. Makamukan da dito. Merci Batang na! pangka. Saan nakapanawan, merci na tayo. Lagi din na. Ay, nakatag... Ay, parito may na sa tinasken, merci. Merci pangka. Nagtugaw ka lang. Lalawan. Ang kapanawan lang. Nagtugaw ka nga ron. Wen, ang ka nga panawan. At patangtanga na yung bagla. At dalaing papanagbiit. At dalang pantugatang. Hindi, ibating mo tetabag. Wen, Ibating mo tetabag. pag ikaw nga ron tigatangi pinubilang. Ay, sa bagay, ni magsugi ka. Wen, awan danag lang. Yan na panawan na, merci. Ay, apo. Pagpangasin at yan. Wen, manungit ka sa sarita. Isang sakit makauawat. Nagsubli ka, merci. Wen! Yaunan. Ano, letek subli ka. Apa? Aslan sagat yan nga nagsubli. Salaysay. Pimanaw nga rod ni Baket Mercy sa Jebalayta. Gapwen, tasan nga mas baalan, tirigat apaspasaren na itisidong dasawa na. Nupay babasit pay laing dagitan na. Ket bayat ti panaglabas ti bulan, ken adu nga tawin. Nananayen nga baru ken balasang tagkapsat, amarbi ken reden. Gagayem ken kakapsat, agpatuloy tayo. Anya oras yan? Yan, awang pailaing tata. Ang mga no, nabartek tumanas mang tete. Yan, barbarin saan kumamit.
Palpalo gumamit din ni Tatang. Masipag timbanong ninanang. Nakamimetan niya ang kakabsat. Dahil sagsagamat ni Saem. Kitain man nanang. Kitain man, tipimemilya nga pinanangam. Nakasi kami nga anak mo. Kailiw na kaunayan nanang. Ada kang nagkayamin tatang. Nagampaman ka din, katrabihin. Among lang arong-arabiin, ibagang palain! Di mo ka kamakaga. Ha? Nabartay ka kadimanin tatang. Kaparte? Napartay? Nakainumak laing kaka! Apay? Anyat isang sangitan. Anyat isang sangitan! Tapi nga sangkang nga makasumbat. Tapi nga sangkang nga makasumbat. Ha? Tapi nga sangkang nga makasumbat. Apay nga kasakamat ka na kami tatang. Nagparinkan nga naranggas ka na kami anak mo. Nagparin kami met na natulog kay nanak ka na kayo. Anyat ko nam? Anyat ko nam? Anyat ko nam? Dahil tatulumbeng nga para sa inyo. Masya na kami kanila na tatang. Dahil dito pagkakti ka. Saan ka? Nagsasaw ka sa anak ka lang! Pulos! Anak ka magsasalita! Sige sa! Nawatan niyo! Nawatan! Nawatan! Apay man eh. Bes kapit! Ano naman tikapsat ko? Kayap mo! Kayap mo tasikat! Kayap mo tayo kapit! Kayap mo! Sige tatang. Kasi mal... Ala, nagpapas ka tatang. Lahat! Karitin lahat! Karitin lahat! Ha? Karitin lahat! Nagtitipagkakata kayo! Nauray ikahanuan! Sandak to! Apulos asangwen! Dahil takimulay nyo! Iti panunin! Watay nyo! Nalabas kayo ba tunay tatang? Nalabis na niya! Panagkapkamil ko kata kayo! Kapomet laing! Dahil ta inayo! Nawatan nyo! Iso ti tata! Iti pagkaskas to yan! Pasok ni nanay tatang! Basol ni nanang nyo! Pasok ni Basol ni nanay! nanay! Tatangkat mo ka sa akin! Di basong linanang mi! Basong mimit kirot ka na Pasrepin na ngahin! Kayukit! Anak ka! Tatang manipot kinubig mi! Nagbalidat ka na, tumnog ka na kayo! Tatang pangasip ka di mata! Tatang magbalag ka na din ha! Tatang saan ka na di nga masyat ka na kami! Masyan? Masyan! Anyat kaya't yung hay kasing kada kayo. Damagek man? Damagek man kada kayo nung yan yung kasing kasing! Nagdrama kayo nga ng kaptan! Kunyeta! Paano kayo natin? Bisik! Apay nga kasi met ni tatang mano. Awan man lang, di pa nangilaning ang kanya ka na tayo. Anyat itang tanabiti man yung
Ang gusto na kanina pangasin. Anya di tatanamit kayo naman yun, Sam! Apay mano, di ka lang kabasyal kang pagkakaspadan! Dadat ka na kita anak mo! Kasi lang natubublaan ka na kwada! Anya, mano, kita ay matabagin! Apay! Imay ka ka dito! Takno ti kasta! Sermonan nakbet! Kapsat ka lain! Katanya ko matatatibdibyan mo katakmi! Paparang ka na pamalasan na kita anak mo! Uray bay! Tandaran dati sa ritay niya. Kapsat ka lang! Nukayat mo! Asermonan na! Dagitalangin na yung kanakam! Iti sermonan! Numatam! Mas tiyan ka kumamit ka na kwada? Kasi tarupang! Anak ko, pasensyaan nyo ni tatang nyo. Sakay ka ti pagpapasan nan. Nabebayan na unay ti baginan. Kaputi pa lang paano dananang nyo. Yamang kang kasli ka dilatan. Kasli ka dilatan ti sasaanan ni. Angkel manipot kinubing ni. Nagpalit kami kinatulog ka itanak. Namabigsan niya. Alik lang unay, di ba nagpingan kapsat? When ang mukdait anak ko, kimipturan nyo, di kinaulpit ni Amayo. Kararag yung ket di nagsublinto ti inayo. Agyaman kami ang kalan. Agyaman kami ti inador. Itulong mo ka talaga. Ang marapiyadin ko. Agad na aras ka man. Ikarik ka ka. Agad ka na kinapik sa akadin ko. Agad ka na nagkabalagtag sa apos. Ikarik ka sa akat ng baybayan. Nagbasa ka nga na lang naman. Nag-iawat kami kanta. Yung paglatit din, tanda ka na ngayon anak. Tanuawan ka. Yakabon na niya tinapasama ka niya. Alang-alangan, ornusan nyo ti pagbagiyo ta, intayo di balay. Sadya kayo nga mangal daw. Agyaman kami ang nembag kayo na kadalami. Yung ginatan mo. At natatagpingan pa iso. Yung sa agkamit ka raraminan, pinagpingan na. Kadalamigan na na. Amayang yan. Basong umikatin. Basong umikatin. Basong tinanang ni. Saan mo asawin ti kasaratin? Uray kat inkarikbet ka na kayo, anak ko. Nasaan kayo pulos kabaybayan? Agkarkarami kay Ketli. Nabarbaring agnakimit laing ti Amayo. Sumurat kayo ni Angkelading na adapa pa ng kwena. Nagupundog kita enjay. Tricycle kita roba tayo ta. Magipatangan kay pasada. Ano, nag-alawat ka. Alam mo ka natin. Sige nga, Ruth Marley. Ako naman nag-textan! Hello, hello. Ganang kami na mabasap. Ano na nag-text na ko na nakababastaws. Tatay magnanak di jay. Apple, kung nalak sino tumawagan. Tapos DJ ko na you don't have an upload in your account, please read immediately. Kung na nagbastaws. Babae.
babae ka mo tinetext nak, nag-text nak tatay. Nag-text nak tatay, iti DJ ko, DJ yanti, agpa-deliver ka man dito, iti ko nak, iti DJ empanada, konak. Iti ko ang Ni nga ta Eva ah. kung ano da tumawag, kitinawagak kat, the subscriber cannot be reached, kung ano pa, nagbastos. Nya DJ, Kaya nakasira ator pa eh. ay nakasarada. The subscriber cannot be reached, kaya da saun naka-close da garod. Lobat. Apit dama kumarka roba. Ang mapampansinan ni Tatang. Ay, adi baga kikay. Ana da dya Kiko. Ape nakapimpintas ka kikay. Alaga. Ape mabaling nga angoten ka? Agutan na ni. Daka, no tati paango mo. Apo nagbangsi. Kasla dalikan. Kasla ka lang na banglo, di ka pa nagdig. Hoy, kikay tap na amam na nagdigdigo sa. Kaano, di kalman. Ape digos lang ti pagpapatangan ta kikay nga di kalman. Narod. Hindi pala na minsan. Adi baga kikay, ape deti ituraem ka kasla pumimpintas kasi ka. Da ka kami, di na mo lang kami mapampansinan, di mo lang kanda sa tikwan. Siyempre, makita ka gar ka, nakapuraw ka nga tata. No nakamangisi kan ake, nasingeten. Ape, kiki, deto'y panag-swel-sweldom iti onos tinasaro nga makabulanin. Ape, di ka paging matang ti pagpapudaw mo. Haanain, gatang kontolat isa ang kaon. Kunam maidi nga gumatang ka nga skin white, nga kunam. Haanan, labang tutrupa kaon. Haan da no gumatang ka ti skin white gamin. Hanggang mga gumatang ti skin white, tar black mat, tigatangam. Kasano garod. Day takot tiriga na king ka, nakadado kwartam di ka amo ti agpa scrub face. Scrub. Dayjay malampaso ti ropo na. Malamlampaso ti rupa. Wen, apa na ako, nakikita mo kanya, kikay Ay, nakapsutak. nalinlinis pa dati rupa kam nata rupa. Apay manin? Kaslala na nagsungkaan. Oy, na mo pagbaga data kas ta kikay. Nagaman. Apay daw nagmadimi data nga pa nagkuka mong kikay kasla ka lang kasla ka lauging. Hay, napod dawak pa yung genigro torpa. Ay, napod po daw kasi katika pudawan ka dagiti negro, kada negra kas jay. Correct. Apay kikay di bagak. Apay nagbasa ka idi? Ko talaga ah. Sigurado ka? Katwan. Nagbasa nakmet. Nagbasaam. Nagbasa nak di jay nung amin ka Harvard University of St. Fernand. Apo Oh, nagpinta sa niya. Harvard University of St. Fernand. Uy, English na ya. Oh, English na jay. Harvard University of St. Fernand. Do at lupa gamit ti na? Ano ti Tagalog na kadyak mawatan. Hamumawatan day jay. Yan. Di ay hamumawatan. Mababang paralaan sa San Fernando. Mababang para lang. Mababang paralan sa San Fernando. Akati Ilocano na. Malaylayos Elementary School, San Fernando. Hamam mo di jay. Hamam mo di bestrak idi. Sino? Ni Mrs. Paguyab. Mrs. Paguyab. Kiddo. Kiddo. Awen, aman. Api, di mo na pagmestraan idi siya. Ti kasiribang ko na. Anya pagsiribam gara. Nasirip na ta. Siya ka nakapasanak among ti grade ko. Kikay. Mano grade mo? 69. Pasadong pasado. Kasano ko mga pasado na J69 torpa? Ay, hindi ka tinuturtur pa apay ko nam. Apay ko ma. Hamet nga line of 7 day jay. So nga bagsak. 69. No line of 7 kan. Bagsak kan, torpe. Wala ta imbon o nagamin niya. 69. No line of 7. Kikay. Bagsak. Bagsakan. Ngam, siyempre, 69, hamek nga 177 na, di pasado, amo meten. Gapotay mo no na, nga number. Ayun, aman. Adi ka, da makikita, ada kang ingas mong artista, kikay. Talaga? Adi kung makikita kon. Sango. Oh. Angel Locsin. Wow! Nagmayat. Pasad. Oy, Marian Rivera. Wow! Nagmayat. Nagwayat si ka. Adi baga, tumalikod ka, sumango ka, tambutso. Si Kakikoy akan ka na. Hoy, kikay, oray no kaskasano kikay, ay ayaten ka kikay. Di kaya ayato na. Oray no hanak, ay ayaten ka lata Di kikay. kakayatan. Oray no ikali ka kikay, ay ayaten ka lata kikay. Ang kakayatan. Oray no idumudum ka timbor na nabangsit kanton kikay.
Nagturpe ka talaga datay. Oy, hamoy pagbaga na torpe. Nakabas-basto si pinagsasauna. Hamoy pagbaga nga na torpe, nak ko nak. Apay nga, Amom ka di nga, kanayon nak umul-ulit stage. Kanayon na ti stage, dapat ti honor ko. Amom to brag di stage. apay ka po tayo muli ka ti stage at the honor man. Aman! Apay nga rod dagitay bakas ka na ko kumuli na pwede kayaw. Haan mat, hamang stage ay. Kore pay, kumuli na mo lang. Among ngamin, no mapanak ti stage, idi gamin, mapanak lang aglampaso. Amo. Para janitor. Sino mo naman malpas iti klase, may ka, kaya dalos di stage ko na ni ma'am. So mapanak di stage, aglampaso nagdijay, dapat ti honor ko. Kasano ko mga nagka-honor ka para dalos ka lang? Ay, hamoy bagbaga, padre de honor. Nagmaya niya. Among, best, among kadi kanyak, best in best, dadajay pag best-besak. Anya nga best. Ajay, among kadi. Ayan mo ka, best. Sokol. Taropa, magro-ropa, bisokol. Magmadimit na tayo papakita mong kikay. Nagarod. Ade, bagag tayo jipay ko ka. Dayipay, apay niya ti course mo gayam idi. I-course ka? Dati course mo idi, di ba nagbasa ka? Ampay, hanggang pinalpas ko, no, nasawa na magamin nila kay Haan, ka. ada, amo-amo ya. Amo-amo. Ala, amo-amo dayjay. BSBA. BSBA ka dyan. BSB. Ay, amok king kating graduar mo. Amo. Gura ka, Anya, BSB ka niya. Uwan, si kati nadamag ko kani Oy. Jay Kimarayan. Amo bagbagan. Katatata. Iti kanumot ing graduar mo ko, BSB. Ay, BSB. Anya kay nakasawon day jay. Amo iking ka. Haan ata nang kulang garod. Ting graduar ko gaming ka BSB. Yan di kay nasawa. Bachelor of Science in Vulcanizing. Wow. Oo, nagmayat si ka. Ngamang mo pag best BSM ka. BSM nga tala. BSB ka. BSM. Ay BSM kagayang. Oo, BSM, BSM. ibaga kong kanyadan. Oh, Dahil ti kursom gaming kikay. Amoy pagbaga. BSM. Ay, haan. Pagbagan Ay, haan. Ang ko pa imbaga si kanang Oy, imbagam lang od kanya kon. BSB ko nam kanya. Ibagag magking ka. Ana. Ay, ti course mo kat BS Math. BS Math. Oh, BS Math. Anya dayjay ko nam. Anya dayjay ko nam Nya di dya. bobo sa math. Bobo sa math. Kan kana. Taka malangin tin napakanan dayjay nuang iti kalding. Ala garod. Agore ka tay kabil ko pay. Hello, Red Detan? Red? Ikanta ti Blue na tapnog baling nga Blue. Ay, sipsip pa pa namin namin balay ni Mandan. Apay, di kayo pa nakadalos? Ay, madama pa ilaan, sir. Anya orasan, anya din po brayo. Ano asar? Ayaw na ni katuang. Ay, naman nagpakanti kalding. No kaya mo asar ka dalusak pa day tarupam. Ano di ko lang? Ay, saan dalusak pa day natugaw. Di ko na. Apay, anya din po brayo dito baray. Apay sasaon sama dahil tayo mulan. Yan na, nagwisit kayo matao. Babagay mo na dyan na dyan. Nagwisit ka mo nagkaman! Ang muna kayo. Apay ang amin sinyal, apay nakulo yung kalaki di mantan. Amuyo, sumangsang petak ti balay ta. Aglalo kasi nga naabagak ti sugal ke. Dakay ti masang petak, di kayo pa nakadalos. Nangibagaki din pa kagsugal a senyor. Anya ko mabibiyang mo. Yung ano bibiyang mo, kikan! Ikik ka. Daw, dawat at ti pag-isog-sugal ko kanya yo, ha? Sungarod man, senyor!
ayan na ni Mercy. Jamo, senyor ta, nakita kami di inigaman na tateng alsong. Ay, Yang alsong. Lala, kuti. Alsong do. Kuti. Alsong do. lalain kan? Ay, sige, senyor, sige. Wisit na dito. Tilapak ko puduta. Bayang nga tatag-relax namin niya. Kinideto yan. Nabannog tagayan niya. Apa sih ka nagkapot? Muna sa gamit ka, wisit. Nay, ram-raman na kun. Ako yan niya kumatibason ko ken ka. Amom napakagtisugal. Nasakit sa amin kami dinagin mo ng 30 kwarta kanya. Maniputi si Mangbat ka di balay. Binig na maras ni ititan mo kanya. Ang niya ti kanyat mo masaway. Wisit ka karod! Wisit ha? One! Anyan? Anyan ang klase ti panagsasaong kanya. Abayaya? Inayak kami at tinapon. Sa kasta? Kalpasan ti amin ibagang kanya kabwisit ha? Tanangin ka din at nagsasaong. Saan ka daw makapasayrin at atirik niya? Tawa? Saan lang nga niniwan nga ganito? Sana nasakit tirik na. Ibabag mo man namin ang kwarta. Ngayon kwarta namin na ita. Imawan ka din ti kardenya. Namang tengin. Para di masakbaya. Ha? Anyari kaya mo sa akin? Ipatignak met. Nga kasta asawa. Isan lagi paspasahiran si Ricky. Dahil talagang ti kayat ko nga marami. Anyari kaya mo ramitin ka? Ipatig ka? Dahil di pamatag ti kama? Gusto di kama mapamatag? Yan! Wisit! Anyo? Anyo ti kasto yung laklakamit kin ko. No ang maklay. Nga kasto yung lakamit tinin na. Yung pinanawan ti pamilya. Pamilya nga nang ipatpatag kanya. Di ka naman. Diyak pulos na nanang. Tinagkulak ti asawa. Ngamita. Kastoy. Ipasarikin ka. Anya tinagkurangan kin ka. Ano? Ano dinagkurangan kanyak? Una, sa anak na pulos nga may kanti anak. May kadwa. Saan kabit kabaknang? Nudiget. Mamirmiraot karaya tao. Ano ligat mo? Agragsakak? Agragsakak initanam? Yung pagharap ko na mawala. Naipagakmet amin ken ka iti. Nga dalag ti pamilya. Ang anak ti duwag anak. Win, ako kinlaon na kitirigat. Piman pwede diyan ko. Tapos pasalakin ko. Noong makla ko ma. Nagastoy ti sa akin tinanam. Diyan ko manginaglanday tangayan. Ngayat ako lang nung nalilaw ka. Hindi ka mo sabi. Agbabawi ka? Nagastoy mitlay. Iti papay mo kanya. Pues! Nasasayat lang ang pumanaw kan. Nung naumakan kanyak, pumanaw ka. Wayam ti pumanaw. Nalawag ka diyan ka? Pumanaw. Dapat tawanin ti kumamangan. Masyag ka kadimit kanya ka. Ang pagpagkasyag kita yatin nang tinapudlos. Pangasya. Sumartay ka! Uray! Aganano ka! Agluwa ka man ti dara! Di ka ito pulos nga yatin! Lagkatipem deta! Aramide ka amin. Tap nagragsak ka.
Kas tinakunagking ka. Ibu sa mandilwam. Di kanto polos nga yatin. Tita ka man lagi din. Pulisik! Ha? Diyos ko, nanday ito yung naramid ko. Mangilaw akong di pamilya. Nagsublian. Awatin ko ingatan. Diyos ko, pagawanan na. Hindi ato ngayon naramid. Napayag pa ba? Anya nga rin taramidi. Anya nga rin taramidi ka ako. Tulungan na. Tulungan na ka ako. Anyang tinagbanagat, Diyos ko. Kasi gayang di mapasaran. Hindi may salay nga kamalin. Kasi nagtupakin ken katilubong. Diyos ko. Diyos ko, isuro na. Anya taramidik. Anya taramidik na tapo. Jakrubeng tagsami. Punasan dagtangan wa. Lumaban na. Sana mabaling nga paapi-apirak na ito nga lalaki. Oh my God. Sampay kumabot ang makaya. Wait. Diyan ako nagsang. Maudin dahi ito yung alwa. Lumaban na. Saan nga dahi ito yung lalaki ito yung ngikas-kas to itan niya? Manutawenan tinapalakas. Nandipot pinmanaw ni Nanang. Nanang, kitaan man tinagpanagan ti pamilyang na pinanawang. Kitaan man tinagpanagan naging ti anak mo. Naulpit ka launay, Nanang. Naulpit ka launay. Sangsangit ka mo rin. Tinanang mo rin, di pang pangunagan. Marbi ading, saan mong nga panunutan tinanang? Dati ka anuman. Saan nga sublin nanang ating? Nasaan na tayo nga ayat eh. Nung napatagtay ko magandak na, nagsubli ko manipuder tayo. Binirap na tayo kumain. Sumapagasim tayo. Saan mo nga panunutan? Emano, apa yung nagpalilakas dyan ni Tata? Nagpalit tayo mat ka natulog kin ko, anak. Nananipag kinaubing tayo. Kas tunay pa ng dungdung muna kada tayo. Ngem ako, Emano. Marbiyadik ko isong na kanin tayo. At nagdalain naman sa airtrick mo. Amon ka din. Kapong amit ka na nagdag ito. Nanipot pinmanaw. Nagbalinin na gasta ni Tata. Saan na nga maawat ti kinabog mo? Nagdansam ni Tatang tanasin. Mga nagabartek mo rin. Apa ka nito sa akin yung tabangin, Mano? Ang nalagit ti gusto niya sagsagap mo ng talaga. Kasay agaw na
mga latirik. Ni, sabi nga saan ka nga makaw ni? Di ko na, kay mga lati ka neket mabisina. Tuling kayo. Tuling ka. Awag pa tinaluto, tatang. Awat tinaluto. Awan ba't di saan ni tatang? Ay, salit! Ikas ka pa nagdag! Api nga, saan kayo nagsaan? Awat tinuto! Kahit nyo, takit na lang twig! Kitain nyo na eh! Hala! Kaya makalat ka rin! Tatang nga, basta kami din. Ang tikas na! Nalipot pimanaw ni nanang. Nagpalis kami din ng responsable ng ama. Tumala ka! Sanak ang pagsalita, tikas na! Tatang nga, apay namin. Apay nga, saan mo nga maawat ka ginapudno, tatang? Ay, yan ang kinapot nyo! Kaya nanang! At si Morty sa bakal ni lalaki. Hindi ko lang! Masakit ka di nga manig, tatang. Saan nga putlutek tayo magpagang? Saan nga putlutek tayo magpagang, luwatang? Away ka sa kami, tatang. Masakit ka di nga manig, tatang, di ginapudno. Gani nanang. Pimanaw ka putirigat tiyag tayo. Pinanawan na ti pamilyana. Pinanawan ka na naging anak na. At tinapateglagay ko na, tatang. Tibukod nga pagragsakan. Among pinigay si Morty sa paling na lalaki. Sa mga sawit, tikas na! Nilday na ti pundo, tatang. Awat di kinagpaisonan! Kulak manin! Tatang nabayagin nga panawin dahil ta. Tatagis mo na nalimat ka na. Tatang at na kami kandak mo. May payam ka tensyon mo. At nakam gandak mo, tatang. May ipatpatag unay kay ka. Tatang pag-asim ka niya. Sumat na kayon! Tignahin kami tatimangkin unay na pusong tatang. Di ka kanimasyag ka ni Marby. Malasangin tatang. Gaman niya teraramitan. Tangarampay lain. Aramit ka din na ama ka natakting tigas na. May bayad na tandak na. Kabilin na pimat kaging anak na. Sige, tatang! Agpapas ka, tatang! Agpapas ka naman, kabil ka na kami. Tatang, siyakot ka ba, ilan? Siyakot ka ba, ilan, tatang? Namagdog ako. Kasimit lang ang tatang. Namagdog kami niyagkap sa tatang. Nagsagsagaman. Nagtikas na mo na hindi ang palaka mo. Apaygan kami, tatang. Apaygan kami nga nagbanag ka nga kasta. At na kami dito yung anak mo. Diyos ko. Apay niya, apuyo doon niya pagkaskas ko na tatang. Apay nga kakanayo ng kapabantay, ang sipot tayo ayatek tayo. Kaya't kumaliw-liwa. Ganda kariga. Well, pamampay ka na gito nga gunda. Nasakit pala eh. Dati pusong gamutukot. Tinaramit ka niya ka lang. Kapwa na tinaramit. Namuyo lang ko. Namuyo lang ko matikas na. Ikaririgat ko. Karigat ko. Nagkarigat ang sulusuro. Nagkarigat siya wanda sa wala ka. Ang
Tatang. Yung magkapadagas ni salutot nyo na tarangan binan nyo. Itinaranggas mo pa naging inubyo. Isa nga pang-asim ka din na tatatang. Isulain ka pagliwliwakan na ako dito. Ang palmaliw ka ka din na tatatang. Alaus to nito, Mar. Isko. Kundo amin na kita nga sinarita na kita na. Kabaybayak sa nga napimpinsa na kita na. Tigdak malayang ganik ka. Tinapitas ka masakbayan na. Diyos ko. Tulungan na ka di. Doon niya teramit eh. Pero si asawa, doon sa dindong matayang, sumangpet ka kani. At dahag na nga matadahan nga gunure kay ka, ay ayatin ka pelahay, Mercy. Ang sakit sa amin, di ba? Kas ang kapsut TV. Rik na. Kas lanjak pagkakat ni Makanis. Kas lama po kau samit kan dati. Anis ko na po. Ang piniti mo mas pasamak, Mano? Ako yung dikitan nak mo. At dati kaya unikas. Ano? Tunggo. Apa niya data dito? Umay kong alpasar na giti ka na ka. Apa yung anya ka diti marik na mano? Kasla pulsot niya ako. Maulawak na. Ala, kasyatan na manong ket. Mapag ka ipa-check up. Gani ka sa ayaw magtagidog di. Saan na natin? Tuwa talaga. Alagaro. Ikay di baga. May katoy. Nagmadi talaga day kay baga kanya ni among tatay. Pumalaw ka tayo. Pumalaw! Kunala. Di ka man pumalaw! Kunala. Kiti pumalaw kan. Na kaya pumanaw. Kaya ko tigpabanang. Ay, bumanang. Kaya ko ti pumanang kaya bumanang. Ang kabagbiro ka ati lalakyap. Haan. Hang kastoy. Intalag kalit iki. Natay di kampusan tenta. Agminatay tayo. Tagpasugal ta. Kaya mo. Bawalon si ka. Amma mabalin. Bawal. Talo nga natay ti kalyenta, tablot talo nga Domingo, talo nga Siyam. Talo nga Siyam nga agsasarono, tapa may anta. Ipagal ni Mayo. Ipagal ni Mayor. Ti agsusugal. Ay, maditi agsusugal garoden. Maday. Kasti garoden, Ah. intanto makisinging contest. Hay, talaga? Mapanta makisinging contest. Din na jay. Makisinging contest. Sa dinugarad. Damagampay lang, intanto makisinging contest. Huwag garudan. Ape mo kaya makisinging contest. Intanto makisinging contest, J Malaysia. Ape kasama la taropam bisokol. Si Kadipig. Ape di baga kikay niya ape no kas kanta mapanta ko kanta ka dapat ag-practice ta nga kanta. Siya umunonan. When atanog balintan to nga singer, agbalin kanto nga songer.
Mabali namin. Agbaling kanto nga songer, edi kuan maanger kanton. Apa sigurado nga nalaing ka. Tituladem sino ti favorite nga Singer mo. singer mo? Siya. When Sika. ni kuan ni Fernando po Jr. Apay nalay nga kumanta. Oy nalaing nga kanta. Kasano ready kanta ng aran? Apay kanta de Jay. Tatay Metten. Agor urukan. Digal alya. Al-aliya de Jay. Wen, apay nalang kanta kasi ako mada da Freddy Aguilar. Sinang ka sa mundong ito. Kunana, tagijay. Padpadasan tagaran. Wen, apay sikat ti favorite mga artist nga singer. Isuda amen. Wen, kasi ako mabalin met agbaling nga singer ni Coco Martillo niya. Awan penanggagaw. Ni Coco Martillo yan ti probinsyano. Coco Martillo, asawa na ka na Aliana. Sikat Alia. Kaya mo matayo niya. Indon bigat. Munakan. Na kumanta ka nga ron niya ti kataem. Ay, tugtugkal. Ay, gore ka. Atay ka ti banaw senra. Ay, dati ka ron din. Dati kumanta. Awan sa bali no. Sumet nga rupa. Dati grup-rupa nga ipos. Ti kabalyo. Ngem haa nga kabalyo. Ngem na pintas. Dati kakusat. Tanaga po pailaang di jay. Nya? Naggapo di Nigeria. Rupa na negra. Ni Kikay Bukikay. Oh, Si Kama Garod. Pero kam to kanya. Dati matapo. Naggapo ijay Babuyan Island. Tapay nga babuyan. Saanan to ipan, ijay pagparchan. Ay, bigan. Anak madimed na ito yung pag-gusto mo. Lahan niya ti kantaem garod. Awang bibiyang mo. Ay, ti kantayin na kano kawang bibiyang mo. Kantain na kano kawang bibiyang mo. Agkanta ka na tawang bibiyang mo. Atay man, tadi ka nga makuton dito ka ni Kuya Felix ka, makutkuton sa jay kwa. La, kantaem. La. Panain, agsala ka. Anya deta tukar na. Anya deta tukar na. Deta agsala na. Wen, Nya ti sala na deta rakwen noro ka. medyo. Swing. Panain. Uno balse. Nang kami tumartaray. Apay Apay tumarikan. kumapoy sa amin. Lamay sa ako namon. Siyam. Dua ko nam. Di na mabirukan na. Kamang gaming kitaan. Makita mahaan. Apo nagbayate. No siyag tunay ang asawa, pilyek tutay dolyar na. Ako, Uray bakit ako ribete. Agpay sunay kunkunada, uray bakit no masulay agluwa. Nugod ko dem, may kumayet kita. I went good dem ari ka be magtimbo kel kita gutom na kadakdake tay kagat na lumapagang makagat-gatelang as naaba in the fall gutom titang talon uy gusto ni Jaya Gaston hoy hoy. Ayos dun, Deji Bernard. Uy, awan to kara. Oh! Apay. Alpasan. Alpasen. Wine. Apo pinanog na nga nagsala. Si kanya kataas. Nagsala ka ma. Wan. Panain. We, nagsala kami dito. Sigurado yung magsala ka dito. Alawan la. Kure ka tayo baga kinday ka, nam mo. Dito ka, salaan ni Kikay Wine, siya matit sa Nabanog tata, kita tata, mabanog kami tata. Ay, Panay. banog yung kamami tata.
Inhale. Exhale. Inhale. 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 Ala po. Inhale. Large, medium. Kunana. Exhale na dyan. Okay. Etiquette, kang kanta pa lang i-daycare na. Ay, edi grade 1 ka. Grade 1 nak pailaeng daycare. Ang ti daycare? Amom dagkantan. Amok agkantan. Daycare na kon. Diyan suro ni ma'am mo. Ni ma'am, Wine. nagturpe. Apay. Hanam mo tisor-soro na. Puhang nga When? grade 2 ti grade 1. Apay, di ka lang mabainin na mo pa mo meaning na ti NPA. No permanent address. Haan, na ginala ka nga bagas si Tiandaan, NPA. Ay torpe NFA day jay. Ay, NFA yan. Lagan agkanta na karo din. Lapanay. Sala ka ah. Wine. Agsala ka ah. Siguro ka. Ibagam na ng rugina, ibagam na ng rugina. Pukaw ka. Ay, who have nothing. I who have nothing. Kasak nung atasala na dato. I who have nothing. I who have nothing. Kuya, guring ka pa. Apay manen. Nating di ka pala kuna. Ay, apa na pinakalkalpas kami, mang rugina pay lang. Ay, kasi jay. Apay Well. nga nating, natin. I hope nothing garot niya. Na, doble. Natin. Mamilo santo de koros nan. Lapanan. Okay. Sala ka kunak. Saan sala na? I who have nothing. I who have nothing. I who have nothing. 1, 2, 1, 2, 3. I have two hands, the left and the right. Hold them up high, so clean and dry. Clap them, 2, 3, 1, 2, 3. Clean little hands are good to see. O, di ba nagdaras? Ada dua nga kanigit kan kanawan. Ingatok ida. Apo. Nadalo sa makita. Ang sipatak may sadwa. Nadalos nga imima. Nararagsak. Saging ka ba? Bakit? Tarupam dipig. Handa pa Inaman laki din nagdalo. Sumrit ka dito eh. Amam ka di maring deto hindi pagtaingat. Mayat ka di parageng ka. Ay, Ken. Mayat amax. Ket man di puti ka. Sikang takpaling nga ray na reti ka pagtaingan. Amin nga kayat mo. Isuti matongpal. Mani puti ta. Sika tagpaling. Aray na reti ka palay. Maragsakan ka kadi. Oh, talaga? Abay, kas lang nervous ka. Ngem, kasano nga ro din ti asawa? Ala, saan ka nga madanagan? Siyak di makamuka niya na. No kaya't mo di papanawin mo. Talaga? Papanawang isuna? Wen, mali. Kan-check tag na eti ti daytoy nga balay? Wen. Ay, agyaman na. Agyaman na. Ala, ang tugaw ka ta, ag-relax ka lang. Ay, kadito yung may mata. Ay, hindi kaya nasa window. Ha? Magsa, asino dito nga babae? Ha? Asino ko na? Wait.
sino ka kanong? Ay, Ken! Siyak lang na timadaydayaw nga kaayat-ayat ni Max. Kaya, we, saan mo kadingang mga daanan ti asawa? Amok nga daan ti asawa? Ngem siyak na ti ayayatin na? Ang mga nanayawan ka laing kabsat na babae. Saan ka laing nga na may lawlawan? Siyak ti asawa na? We, asawa na ka? Ngem saan na kang ngayayatin? Dawata? Ayayatin ko. Hoy, sumarting ka. Tantanan yung tagsarsarita. Abay, pabaynanak na isang ilik. Ha? Saan ka kababayin kita? Malawag met ka na para kayo kanito eh. Oh, anyang rata ni Marina. Alam ni Marina ba? Naisuti kaya sa alak mo manugot na yanday iunik ti pagtay ng dayta ka babae. Saan ka kasi kati masurot? Siya ti masurot na siya taking balay na ito'y. Dawatan. Balay? When? Ang yati ko na? Saan nagbay ng amo? Isumasanga ka sa tipagbagang we? Nawata? Tanangin tegsarsalita. We, tanangin tegsarsalita? Saan mo nga pagtaingan det nga balay? Pagtaingan ni Max det nga balay? Bueno, umanugot ak dahil. Ngayon magpatangtan ko babae. Ay! Sabay ka nga pumanaw to'y. Naglalibim ha? Sabay ka nga pumanaw to'y. Ingalain ka kinibat-batong. Amin nga yan. Arawatin. Ipalaw mo dito ka balay. Kaputa na uman akong kenta. Kenti ko nam. Lukayat mo. Sobyana mo pinanawang ng pamilyam. Sa pagpagkasiyan kita. Awanin gusto mo liya ka pamilya. Awan bibiyang ko. Awan bibiyang ko kenta. Wala. Sobra ka. Tingin ka alahin kinibat-batong. Amin nga gamit mo. Tek amin nga las mo. Hoy! Amin nga las mo. Ibatim. Nakupag dayay. Nalawag. Ha? Laglagi pen. Nga ima-ima ka nga simbang bay. Ima-ima kamet lang ka pumanaw dahil nga balay. Na. Umanaw na lang yun. Ah! Laglagi pen dagitaging bagbagam ha. Marie! Marie! My love! Diyos ko niya teramide. Papanawin ako din. Diyos ko niya teramide. Tulungan na. Supliya ko ni pamilya. Ngayon na supliya. Maawat dagpay nga ta. Diyos ko si kalahin yung tikamang ko. Wait, supliya ko ni pamilya. Tulungan na tao. Tulungan na. Adik, pagtakasin ta. Sa mong'y pagtakam. Noan niya dito sa saadik. Saan ka nga madalagan, Manong? At nagtutikin mo nga may pagkatuhet lang ka na. Basta tinaskin. Sa mong'y pagpagkakatak.
Bay ang tasyak to timan ito. Ala, intagin. Jadi natin ay taon ka ni Benitata. Kung magmadlaw ko king kuwana. Saan mo kading madlaw nga kanayon nga nakonunik ti pampanungutan na. Ken nabayad pa nga saan nga gininom. Masaya at manuno kasta. Ket masayat lang yung ading kasta. At danamin atak ko. Ganya ka di manu. Saan nga tanga gabutin na labes. Unay nga panagin inong tatang ket. At danala nga sakit na. Saan mo pwede nga madlaw ading? Kanayong nagpagkulinay. Tumtum rin nagitilwa nga kang kanayo. At alam nga natin pang panunutan na manong yan. Awan, nagkatati sakit na. Alagat na sayat lang yung basta. Ayun kaya. Ni nang kalerwit. Nakitang kalisunan. Saan pa yung manu? At na kami nakasawakan niya nga. Nakita na kami ni tatangkin ng kalerwin sa hospital. Ang yung tiket mo sa manu. Kahit ko kung mga palog ko kahit ano. Nuapi nga na pang nag-hospital. Amangan mo. Ala, ang mga nudat talagang karupay kamang kisang natin. Taya ba? Agora ka mong daw manu. Diyos ko. Parit ko man. Awad ka di ading. Ganin. Awan, napendat ng manu. Ala, nagtubo ka pa ito rin ta. Siya di ba makita mo? Penmanlangin manu. At atay ka dyan ng guide kay Marvin. Sa dinyo ka tinagkapan yung angken. Tatang. Adda kami di kusina. Nagsasarita kami kan ni tatang yun. Nagtugak. Masaya at kakatat. Angkin. At na gumagayat mo sa lutsyo. Ay katante. Angkin, pag-asim ko mata, pagsaw ka tipod mo. Yan saan kang naglibat? Kaslad na tikayat mo ibagana ko. Kanya tikayat na kasawin din. Kuang amin rin. Angkal pangasim. At na kay baga kanyak. Napagkasunod yung hospital. Pudno nga nagapo kami sa ospital. Kahit may namamuan. Anya ka dito sakit di tato. Ipudnom ka di kami. Kumaka na kami angken. Angkal pangasim. Saan kang naglibat ka na kami? Tatang pangasim yung katibat ha. Pagsaw kay tipod mo. Kaston. Kapwan di pala inom ni tatang yun. Ket, nakaalat di sakit na. Anya? Anya di kahit mong kasawin ng... Reden. Stage 4 di cancer ni tatang. Kapwan di pala inom na taara. Nagkanser iti dalan. Abay nga hindi bakit yung katapan na dito tatang. Rebay nga limet gandak mo.
Mabaambang niti ka sa saan mo. Balak dengar nga ilibet. Yang naskin met nga mamuan yung anak ko. Di ka sasaad ki amayo. Di pagkakatayan na. Saan po kayong ngamin nga kayat kapag naligitan? Itak lang ay pagkakatakay. Nga di pagkaanat ikitang kaya. Pudno amin. Uwen. Itan. Itan tanamuan. Palagi. Iti kapitan nga patro. Mapukaw at itay tingal. Saan mo sa wendi kasta? Uren no sang kunga sa atin na. Yung masapol nga awaten yun yung inyaman iti mapagtinitin. Patid ka rin tadi kumamit na natin mo at tatang. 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 Kailangan pa rin kung may pagkakataon. Nung may sakit ko nga makita na inayon to. Ipagayon to ta inayon nga. Ay ayatek pala ta inayon. Apay ka kasamit ni Sausawemon, tatang. Amok kaminin nga. Saan nagkabayagin ang Saan mo kumamit ka sa uwi ng kinasta? Kasano kaming kalaligyan gawan ka, tatang? amok ka naragsakay to. Nadidak to nga makita. Saan ka sa uwi ng kinasta, tatang? Pagkawanin ta ka na. Lonya mo dagit ibabag pinarami ko. Kasano kami kalaligyan gawan ka, tatang mo? Saan kay manganig ang gundo na paayang pinapintas. Nga Nanawan masakbang. na kami lang arunan ni Nanang. Nanawan na kami kadipay. Siya ka rin nagpagpakasing ka na tayo na. Lonya man inaramit ina. Pagkawanin niyo ko ba? Kaya kastalit ka. Pagkawanin na ko. Anay. Anay. Kabagis? Ang kalipan tayo Diyos ko na lang at pagpakasin. Pinalat ko. Tatang, saan ka pa'y kamatay? Tatang. Tatang! Natay nga road, nila kayo Rodi. Adi naman na nakita, tasawa na piman. Kit di met baget mercy. Pulos nga sa anin nga nagpagpakita kadakitik kabsat. Nalipod idi. Agpatuloy tayo. Nagligap-langit, tigas ko yung Diyos ko. Pinanawad na kalamihan ni Nanangin. Pimanaw pa'y lagi tatang ni. Diyos ko. Apay, ang galaunet, di ba asong ligay ka, Diyos ko. Tagas na launet, dinagsan na krus. Di pa baklay mo ka na, Diyos ko. Uy, napanubok mo ba't dito yung apo? Ikan na kami katitikihan.
Nagkaranta ko di ba tinakit naman mo? Itatawanan ni tatang agad. Kanya tiklado. Hindi ka bubay, ano? Reden anak ko. Total ket na ikarikpek kan ti amayo nga. Siya ti makamot ti palagbasa ni Janine. San ko nga baybay ang ti palagyat yun? Ada ka mang tulong kada kayo. Agyaman kami. Total ket basit matangin nga. Taben ket agradwar kong ti kapsat mo. Sabiyawan ang tintagan. Ipaglagyan din tadaka. Ben anak ko. Saan kayo mamadanagan? Babanak nga Reden ket uri pa yung trabaho. Agyaman kami ang siya. May magkaunay ka na. Agad-anad kayo, Ben. Marabiyading ko. At mo'y bagakeng ka. Tutalawan met ka ni Tatan. Pumanaw ka ni Daddy nga pagtalingan. Kaya't ko nga nung malipatan natin ko. Tigitig ka kasakit. Abag nagtibiyag ko Daddy nga pagtalingan. Nasakit matrik na ka pumanaw atin ko. Daddy nga pagtalingan. Abi nulitan ng tatan, sinasagat, kasunsuro. Dahil nga pagtaingat. Ano bukal na kitado nga rapahap sa tibiyag. Yung dadimit lang nga pagtaingat. Ano nanam ko na kitag kakasakit na pagtaing ko tibiyag. Nanay. Tatay, sa dito man tiyayan mo. Ayayatin sa kaunay-unay. Nanang. Tatang. Nasa din naman itatayan niyo. Kahiliw kayo na niya. Kasla timit ni Nanang Deji Manong. Bakta siya di makipatagay. Nagalalag ko. Nagawalandag ka nila. Narating kay gaya mo. Hindi yung pagkakasimula ka. Ituturot ko na lang kung nilupat na sumarang ka na kayo. Sinrekag lang din. Ngawan ti palubos mo. Anak ko at tuyat. At umawat. Hindi pa magawan mo. Ikanyaman na nagkuragat kay Nayo. Uwilam mo. Basol ko ti amin. Basol ko ti amin kapag kinadakis ko kay na. Kabinaybayan kay man ka. Ngawan pagkamangan mo.
ti pamagawan mo. Ayan ka dito, amayo. Abalisan ka niyang tine. Sa dino dayan ti amayo. Anya ti kandam nito. Anya ti kandam nito kunan. Anak ko mabahilag ko mga parang kadakan. Kaya mawalin ti ko mamanga. Kapilang panaw na ko. Tilalaki nga sinuro. Itakatipay. Itakatipay ti pa nagsublit. Naladawin ti ano. Kitahan ti kiti karuba. Nakita na nga taging balita niya. Tumagarita. Mabahilag ko mga. Inintorturan ko anak ko kasi. Binayat na kita karuba ko na. Nga nangkikita ka niya. Nung sa dino ti karuba. Nga mamudanak ko nga nagdaig ka pagtaingan. Ito binangay ni kanitatang ko. Nga lupay nagkurang at lanay. Uy, nagkurang at. Kapag naman nagbaybayat ngayon na. Nangato na na pa ako. Yung Jack nagawatay ka. Nga magbabawi ang anak ko. Nalapit saan pa'y ngatang manaladaw ti ako. Nakakawin ti ano. Itakatipay. Ano ti kaya't mo asawa? Itakatipay pa na tayo. Tatang. Anya! Ako saan? Saan nga nagtayo si Amay? Natay di tatang may. Asa ka na itong pagtarapakap mo. Supli kang asawa na. Saan? Tingman di tatang. Saan ako? Kung nagarap api mo. Yung di masagwanan ng alam. Magbukal tungat lahat yung pamilya na pinangon nyo. Iwantuya ko na nagkumang Tala daw ito amin. Saan? Itakatipay. Tatatakil kami. No, hindi. Kinabalan mo dito yung magderti pugot ni nga saan. Itakatipay. Tuwagdar ka tukumaraw kan. Saan ta ka kakasapulan? Nagsakitan na kita balikas mo na. Andak ko kurang. Amnon ka dito kay papanan na dahil nga balikas. Ayan mo, tiga sa bulan na ka! At dagat po dito sa bali ka lalaki. At lang may tiragsak. Sana pag nunay na. Dito na kami ang anak mo. At detektiban nga karyang piligan. Amnon ka di. Makasanod trigan ang pinaspasan ko. Malipot kinawin ko. Matuya ko na nagkumang sulbit na. Siyang tinabakter. Nga ama, hindi na naitikapsan ko. At natatang ni kagpanso. Kung saan na nagkaramidan, kirapin na kadakan. Ako, kung makapagsawa ka matilagi, ay ayon na piman, pinagbanagan niya. Amon ka di. Ang sakit, tunay, tilagit. Matuya ko na nagkumang Ay ayon na piman, pinagbanagan niya ang kapsan. Matuya ko na mang sirnagan ako. Bayanat ka di ataramidig ti amin. Ay nagsulbitan tinagkurangan ka na kayo. Tapos sumiray maglaig ti barang magsapa na rin. Anak ko pa nga. Alam. Tupyan niyo kasi tagayo. Awagan na kami si anak mo.
Ayan hinarapin mo. Anak ko, pagawanin mo. Ipalag na kami. Saan? Pinahiwalihan na kami. Saan kayo ipaling? Kasi ang mabukat din. Ang mabukat din yung lalakay ng piyagtawan ni Nana. Saan? Alanak, kumawatan kayo. Alaw-ilawatik na kita. Abalikas. Bayan nyo nga rin. Kasapulit ti sa bali. Bayan nyo nga rin. Tagkatan-katan. Nalabi. Saan kayo ba nakasagana nga mga awad kayo? Imimulay yung tapanunod yun lang. Napatig kayo ka. Tauray di pimanaw. Tunggal ka nito. Sapsapunin kayo. Imawan ti marami ko. Sunan. Oh, saan ko kita nabalikas? Upano ka to? Alawan mo na. Tatikaas man. Una, duwa ka bitarasan. Ito, gumapagawa. Mapanat nga rin. Ulitin. Dawatik ti pamakawan mo. Ipalunik na kita. Anak, ipatpatig kayo. Napatig kay kanya, kanya ko. Nana. Nana. Nana, gusto tayo na. Hindi naman na ganun. Nakiyakin na sa tabunin ng itibara, tiyara mo. Nagitinom mong Nana. Mano, makawalan ka man matindi na ka na. Ikaw na matabi. Saan? Saan ko nga maraming tayo? Di mo pilitin na lang. Bayang tagsukli ako. Nagkailaw na ka ako na hinanap ko. Iresya ka na ko. Di ka ka di ba iliw kay nanak manok? Ngayon mo din mga mapakawan ni nanang manong. Sa murot na karot kan ko anak nagkatang-katang. Sana na ko. Kayat kaso, ang sisina kayat ka. Bayaman ako. Nagkabalay kay lata. Alabay bayan na ko na. Kayat na ko. Manong, Alay ka kay ko na ako. manong pagpakasin ang kanta. Pakawanan ko mamitin ni nanang. Anak ko saan ka nagpagpakaasi. Bayan. Mawatan na kumitlan. Ang batikan kin ko eh. Ang singsingpit kayo. Anak ko, ang singsingpit ka. Anak, kunawan kayo. Kung natman nung napatigkam ka na kayo. Nana, At may sukatinay tanawag mo ka no. apay nga rin ka pumanap tayo. Tiyam mo ka nagpukit. Di na ko maawat. Anak ko, ang yaman na. Ang yaman na kanak ko. Tanak kami. Dadatigig daw ni tatang Nana. Tumabukil ti pamilya tayo. Kaya't ko nga makita ti. Isa din na ito. Alagay, mapantay nga kitain, Nana. Itamit lang. Ang yaman na kanak ko. Intay nga raw din, Nana. Dating rin kagayam ti nagputinggaan, iti kami parang sarsuela drama. Kaya sa mata na kay bati kami ti sang kabasit nga ara. Ngayon tayo pagpampanunutan. Bayat apo ti parang biyak tayo tinaldaw-aldaw. Itinaga na po ti grupo ti kapsat tayo nga ni Jung. Agyaman kami apo iti grupo ti Saranay. Bileg ti lima ti talek nga impayo iti grupo.
Kayat kami na po ngayam amudag iti nagakem iti daytoy nga sarsuela drama. Iti papel nga Rudy. Ipapelan ni Teddy De Peralta, manipod iti Bigan City. Kaya titimet papel nga Mercy. Ipapelaan ni Madam Josie Reynon, manipod iti Santa Catalina, Ilocosur. Kaya iti papel nga Reden. Ipapelaan iti anak ken kapsatyo, Reden Rabino. Kaya titimet papel nga Marby. Ipapelaan ni Janine Rabino Villena Ramilo na taga Santiago, Ilocosur, ngem na ikamang di taga Kabitawgan, Santa Catalina. Ket ti papel nga Max, ipapelan met ni Rodel, manipod iti Gimod Bantay, Rodel Palapala. Ket ti papel nga Erwin, ipapelan met ni Erwin Astroluyo, manipod iti Bigan City. Nagkita po iti grupo, iti anak ken kapsatyo, Jong, ket agyaman kami, Scan special participation na po iti nalaing DJ iti Saranay Bilag Tilima ni Ma'am Marieta Raponan. Kaya talek met dito nga gundaway iti agyaman ken ni Ma'am Marieta Raponan iti talek apo nga inted na iti grupo. Ket sapay ka mata naited met iti usto nga raman ti income impabuya kada kayo. Kaya dagiti nagsangit apo. Thank you. Tadda ng kadwa kanyak. Thank you. Ayan! Thank you so much! Oh, ana! Ana nga ron di tatan. Hello. Ay na. Apo nga sumasarswela dito yung anak yun nabati oh. Ay na. Diyos ko. Sa nga timba, ang alwa, naurnong ko. Ay na, sige, anak, kasaranay, kumusta kayo nga roti tatta? Nagsangit kayo, nagkatawa kayo, anak. Ay, apo, konak nga ro din. Anya di pa question dati damdam mo? Anya, No, anya ti title na? Wen. Amo, anya. Red Horse. Api ko mga red horse. So, ininom na. Basta yan MK. Yes! Oh, dagiti, makapugto. Shock ko nada. Yes, dagiti audience tayo nga makapugto. Daytoy nga Istorya. title ti istorya. Ayan. Amo title na. Dagitay kwan, dagitay Yay! agbuy-buya di live. Haanen para kadagitoy laeng Live adaditoyen. audience. Audience Live tayon, audience. kasaranay niya. Dagiti dagiti abroad Wen, latan. dagitay abroad ket. Haan lata kanya yun Wen. Itagtay lang kadagitoy audience tayon ta. Makita yung kakabsat ne, mabalin ko nga i-focus isda. I-focus ko man Here we pasi go. ida. Ayan. Ket nagaduda nga agbuy-buya. Nagado My nga God. agbuy-buya, kasaranay. Dagiti mangsup-suporta kada tayo. Iti show tayo, Bileg Tilima, variety show. Nakataduda. Ayan. Iso nga, mabalbalin, DJ papremyo, itagtay la kanya dan, tapno, damet iti, naganan, damet iti, Consuelo da, Consuelo, Consuelo. yes. DJ Berrieta. Consuelo da nga, Nagbuya. nagbuya. Ayan. Naglulumbada. Agelo kayo ne, makikita na kayo ti sa ngalubungan. Social distancing nga po social distancing. Yes, dagiti viewers tayo, dagiti madamang agbuy-buya itatta ditoy ayan mi kasaranay. Ayan, okay. Napanam, Marie. Napanam, Marie. Marimar. Marie. Marimar. Apay nga ginadamag ko nga kapin ano kayo ken ni Max. Kabi kay ni Max. Wen, napanak nagpaspasali. Ay na.
Di ka pa nga nakaluto, nakadanong ka man ti balay ti Makse. DJ Marieta, DJ Jinky. Oh. Ayabantay man ti, ayabantay to apo dagiti kwa. Kinagpaiso na po dagiti kakaduwate nga nagsarswela na laing damit lang ako manta. Iso nga may to kumanta damdaman ni Kuya Rodel, kay ni Uncle Duro, kay ni Kuya Jong Arabino. Yan. Kumantadan to madamdama po kay Pegaw Awid. Ah, sino dal kita? Ay. Ni Max. Ni Max. Ay na. Talaga nga may makuha na umat kabsat. Ape nagsangi ka DJ Jinky. Ha? Ang ka nagsangi. Okay. Alaw? Kaya po, Kuya. Ken no sino ti mayat nga mang premyo? No sino ti makapugto iti daytoy nga title ti drama? Apo, mabalin nyo lahat ti mangited. Wen. Tapno dati ko, mabalin met nga ibagayo no anya ti ibagami, ket no, mga bak para kanya dalat ta hehehe, kunana. Mabalin ka no nya, kunana. Mabalin met nga ibagayo, no anya ti ibagami, ket no mga bak para kanya dalat ta hehehe, kunana. Mabalin. We. Oh, so ay shout out mo aming nga in bagbagada. No nya dagiti. Ay, ngem sakbay na ha. Oh, ngem sakbay na. Sino ti umay mangibaga? Ni, aguray Aguray ka. ka tiyo. Aguray ka. Degi awan merienda na sa tumay. Kung lang. Ne, social distancing ka no, Apo. Social distancing. Madamdamad da pulis. Oh, oray ti langit, nagsangit. Deta senyorita Jinky, kung kunanan ni. When Josephine Riboltan? Nagsakit ti barokong. Nagsakit ti barokong kunanan ni Press Honeywell. Hello, Ding Rina Joy Ranches. Congrats ko na. Thank you so much, Ma'am Margie Padilla. Parparem tarupa na, senyorita Jinky ela, kunana. Naila. Yahoo, ang dami pala natin viewers dyan. Kunana ni advisor Edita Ancheta Fernandez Gagente. Agparapol ka nga Roden, iti 1,000 pesos nga load para kanyada. Yes! Oh. Parapol ka no. Oh. 1,000 pesos, sag kukulatan, sag 100. Sangapulo, timarapol. Sangapulo. Oh, secretary. Kikoy? Kikay. May kaman? Agparapol tayo ka no, 1,000 pesos load. Awan mo. Mangpa kayo ng number kayo. Okay, dapat adamit para kanyami nga viewers yo. Ha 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 ko na ni Angel Bert. Ni? Bueno, alright, langit agsangit ti title na apo ko na ni Ma'am Gemma Rose Ramilo. Nakapinpintas nga talaga ta balinak nga kusipeti. Kasasangit, happy and lonely watching ko na ni Ma'am ni Press Veronica Peralta yan. Okay, hello kaya Ma'am Emanelda Sanidad Egar. Sayang haan niya. Damagan man, di yun na nakarelate ka niya. Nya. Damagamon anya. Nagsangin ako man. Ala, nakarelate na talaga kasi nagsangit da pay. Tigasat, ti title na ako na ni Juliet Ribultan Galase. Ay na. Juliet? Ni Juliet. Oo. Papil. Sayang nga na tayo. Dagitilwa ko na nakikoy ni. Nakapitwing garod. Okay, happy viewing from Tuguegarao City ni Ma'am Leticia. Lagi makadangdang batad. Ayan.
Okay, kastoy, garo din. Okay, nangyegyumet siguro amin tinagnagandaya. Ayan. Sino tinagakem iti Reden. Reden? Reden. Oh, sino itinagakem iti Reden? Ha, la, tatapay? Ngayon, ang baka madidap. Lagarod, asino tikabit ni Max? Asino ti kabit ni Max? Siyempre, di nagan na yan ti kwa. Nagan na yan ti entablado. Kwera kanyam. Oh, lalaki. May katoy, bes. Mercy. Naala ka, Mercy. Wrong. Who else? Yossi! Paho! Ay na. Ang adumdumnig. Ay na. Oh, Sir Gap, mekan. Sir Gap. Oh, Gap. Asino ti kabit ni Max? Max. Alvarado. Asino ti kabit ni Max? Marieta Rapanan. Wrong. Apay nga Max ko na ayo. Ay, nga, ganda ni- Ni Max ko na mo. Gusto. J-story ang arod di pagbagami niya. Ang makawawa Ah, di ano- Kikay. Ang Ay makawawa. na. Ang makawawa di Kikay. Dikad ni Max. Ne, nagadupay nagsumba dito yun ne. Ay, guri kayo. Dikad ni Max. Ket adda asawa na nga ni Josie. Anya nagan na. Jay pa inyam amuna nga kabi na. Oh, taray katek, taray. Ay na. Amo kikita ni Mariata. Mari. Nya? Nya? Mariate. Mariete. Mariate. Okay, 100 peso load. Ayan. Kasanog dingig kayo, ay na. Digi Max Apo nagan DJ Bida. Ay, digi asawa ti Kwa. You're not, Besti you're not Manel da listening. Sanidad Egar, load dalatan, di jay mabalin latang nga ipaw ito. Kunana ni. Okay. Sumaro Dapat, no. Sabsabali dita, sabali met, kanyami nga viewers, hehehe, fish Oh. you. Kunana. Mambadi. Oh, tapos pasali. Okay. Sumaro no. Anya iti sakit ni nya naganan ay nagsakitin Saan? Ni Rudy. ni Rudy. Anya ti sakit ni Rudy ngayon patay Tumaray! na. Indo na! Indo na! Meka na! Wala si. Stage 4. Na. Ay, state sport. Cancer. Okay, 100 peso load. Oh. Yes. Da kay mametik pa question, sir. Nangiti mabaling pa question di Jimmy lang yenti kwa. Nagpakasyon na ka na po. Ready to awid. Anyat pagkasyon ko. Para kada kita kumakotay, at kami nakita ka nalang ngagsangit at tayo. Isa ko maiti mapremyaran. When? Di kalayangan ka nagsangit Mm. ni DJ Jinky. Ah! Ibaga na nga anta nagsangit ngem kastunay. Kit-kitaek. Ngem matakan niya yun no itadyo ti sa Bali. No itadteti ruar ni ading nading. Wen, kantesa ka no. Kantesam.
Okay, thank you. Hello? Hello? Hi. Okay, sumara no. O, di kad mano di yan talon. Okay, siya kami kami dig istorya eh. Anya, dati manan. Di kad niro, di kad nabartag, nga sumrag. Anya, tikinantana. Wen, nga tikinanta na. Title. Tatay. Title. Sumsumrat na agkang ka. Malalaba. Di kan Wow. kinanta na, tatay simrek nga nabartek. Anya, title na. Ala. Oh, demo. Awan red horse tan. Naulpit adawel. Hanya to babranya tita. Una na. Oh, anya. Ala, tumaray! Tumaray! Maang Tumaray! kanya mo, nalgabakan. Tumaray. Mabanji stage. Arak. Oh. Arak? Ay, Wrong. ganito. Sa bayna. Wrong. Aray ko. Kumagalata dati Mike. Wrongness. Arak ka no. Ay! Wrong. Ay na. Oh, data ni Uncle Inte. Naulpit nga dawel. Ay na. Ay, ni tata. Wrong Ni tata. lata. Oh, made. Ay na, may kapita na. May kan lolo. Taga po dyan, Hawaii. Oh. Hawaiano. Naglemes ti Arak. Oh, very good. Okay, syempre. Sampol. Eh. Oy, tang. Hello? Hello? Sampol. Oy, 100 mo. Okay, 100 pesos. Load. Okay. Ana, O, dagita ito kwaan, dagita yung mga bakit tumayon to ipan, dagita number you. Okay, adami agpa-question. Asino tigitimayat nga mangiburay iti no anya met ti adal nga nakita yo deti yan ti pabuyay ta nga malam. Yes. Ti Sarsuelas drama. Yes. Pay mi kada kayo apo. Nanya ti adal. Nga adal nga anaalayo tata. Any from the audiences apo? Please. Di mana. Nya labas. Tigi jila lalaki nga naling nga ginom. Agbalbalidan. Ay, nay, apa ya? Ada pinasagi. gore ka man. No lalaki laing apay gibabae hangdam mo ginom. Ay, digay lang yan ti set. Ayan, very good. Next, ay na. Dati may arakam siya. Ay, nampay nga nga ba? May kan kuya. Kas may isa nga ama. Lalaki nga pinagbabay. Nakano? Kuna na eh. Digi, lalaki nga nagbabae. Anya. Anya, apo dagi sa lutsod, anya tiya. Lesson, when no adal, nga na. Ay, nangabakan. May kamanang kalaman. Anya ti Laman, adal nga na. datan. Ay na, hanak to gininumong baka kunanang atan. Ati ka karon. Bunga. Ginaranggas. Nagsangi. Anya ka no? Pula, tinananggas. Anya nga lesson, kung mula ka nung nga naranggas. Ay na. Bunga ti Ay, kinaranggas. bunga tina lesson. Bunga ti kinaranggas. Kano? Bunga ti kinaranggas. Amo yun, tibunganan nung naranggas kayo unay. Anya ti adal. Anya ti adal nga naalayo. Iti DJ nga istorya, apo. Dagiti kayat mi nga answeran nyo, no? Anya. Sampol. Ni ka no mamang. Dagiti agasawa masapul nga agtinuno sa dat arigat ket ginawa. Duwa. Ay, ala no, nakabasol na gaming kanya na ni. Paltuga san. Okay. Si Gamit, DJ Marieta, ang adal mo, ana makikabkabi. Baby, bad baby. Ipakang ka kay mami. Okay.
Timay sang ina, dapat pinanunot na met ko maagidi anak na ko na ala. Oh. Sa lepe Kasla pa kaila more. pabuta, nagado bisita yo ko na ni Angel Bert. Ayan, kasi talaga no, ayan mon. Wen, uray nalpas iti programan kakabsat. Kitain Manupay. nyo, dagiti viewers tayo tatta ditoy. Kaway, kaway. Kaway, kaway. Kaway sa mga viewers natin. Mano ti ice tayo, DJs? Mano ice? Yan. Sagdudwacho, Mano ice? sagdudwacho. Imabot Ah, tayo lukaw. itay itikwa, 118 sa Tatta, mano ice, tatta, mano ice. 75. Ang sabi, ay, bimaban. Adon to pala, gi-replay. Apo, okay apo, paki-follow, kaya pag-ikot iti page, check ni share tayo mampay. Dati na bati nga oras, nagdidinang kayo tayo pay, gano'y malpas iti nga programa. Ayan. Ana, Oh, manon da yan, di yan Marieta na bilang mo. Dodowa pa ilang, talo. Talo. Ala ko dapat garuti pa premium eh. gumuntod. Talak pa. Manopay. Ay na. Kaya ano dagiti ko mami audience ti kumanta. Okay, dati nga rod, may isang pa-answeran mi. Anya! Oh. Ti! Oh. Title na daytoy nga drama! Umay kayo dito yan! Oh, dagiti nalpas. Sahit, turay di langit. Agsangit oray ti langit ka no. Oray lang iso na makasangsangit. Tatay pay lang agbuy-buya. Agsangit, pati langit. Agsangit, oray ti langit. Appreciate what you have ko na ni Ma'am Bing Dismaya Apanes. Yes. Ay na. Agpay sumit, kakabsat. Matutong makontento. Ay na. Hangkay biro ti sa baling hotdogen. Uy, Hangkay ngagbiro ti sa baling kikyamen. nyapay. Hangkay ngagbiro ti sa baling sika. Nya. Sa bali nga sika. Okay. Dito. Ay na. Oh. Kasanon. Jose. Gore ka man, dapat dati kami ti sumumbak kaya dagay ka as asawa na. Kikoy ken kikay anya ti naala yung nga adal di jay. Da kayo nga kas asawa na. May Sabon. Tiki kayo may kante baga, may katoy. Anya kano tinaadal ta de nga istorya. Itinaadal ko day jay, DJ, Jinky kakwa. Dapat na, Masapol nga hang kaumis bunog buy-buya ka. saan adyag paypaysaw? Aman handa mo mapalpa, handa mo nga makita aming gimabuyan no. Ha, negamin inada ka, rupa kwarta si ka. Apaya sana kitain. Ang nagro-ropang kwarta. Ang kaslakas jay. When- Kapot irigat na, napan naglalaki. Ore no kasano kariga ti biag na masapol nga natib kerlat ta iti Wow. kwa. Iti Agasawa. ayan ayat, di ba? Jay. Jay. Nyapay, oh. O kanta naman. Ne, dagiti na nga ba nga ko namin kakabsa tamayon to iko DJ. Number yon. We, nadalima nga na nga bakin. Ay, cash niya, gayam, cash. Load ka no, load. Cash, ay, lagar load. Load day di apo 100 pesos load. Oh, dagiti sa nga polo. At dapay, limlima pay lang din. Api, anya ba dagiti na ala nga adal, DJ Marieta? Nya? Oh. Di Bernard, Abay. kanta kami. Tarong ka nun tarong. Manin. Naimas si tarong.
Okay, payanda kayo nga Rudy Tisunata kasaranay. Ay na, gawid kito madamdama. Ana DJ Bernard, mabayag pay. Okay, para kata kayo amin. Pagkantaing nyo met, dagita bisita yo ko na dane. Dagita ka namayat ngagkanta. Nakakatkatawa man, panagburas mo mano. Bungat mo laming arambutan kentarong. Napigi sa kalsong mo, akinagati aso. Nakita tapatong mo, anak sinampuso. Lima tipiklat na, Ay na? sumileng-sileng, kaslarambutan, uwin kamiraen. Makay ayuman, tabaet talupong, taadatarong, ngin ka ilumlume. Anyan nga dakkel na, at dabay bunitin na. Naglapayag at tarong ni Bernard, naimas nga iturta. Nakakatkatawa man, Jai. panagburas mo Bernard. Iti. Bungat mo laming arambutan kentaron. Napigi sa kalsong mo, aginagati aso. Nakita kabatong mo, anak sinampuso. Siyang tikurat na, Magadon. sumileng-sileng, kaslarambutan, duwing kamiraen. Makay ayuman, tabaet talupong, taadatarong, ay nga agbitbiti. Kasano ka dakkel? Anyan nga dakkel na, at dabay bulitas na. Ay, natanggal. Naglapayang atarong ni Bernard, Abay. naimas nga iturta. Anyan nga dakkel na, at dabay bunitin na. Naglapayag at tarong ni Bernard, naimas nga iturta. Ama. Naglapayag at tarong ni Bernard, ay Bernard supot ka. Ay, naku, gide. Naglapayag at tarong ni Bernard, naimas nga. Ho, Abay. pa'y maturog ka manan. Siya ako ma. Naglapayag at tarong ni Bernard, naimas nga. Nya. Nya. Hipuki-puki. Ay na? Eko na? Ayan. Eko na? Okay, ayan, dagita titarong ni Bernard. Nya nga kita pinagadon. Dimpay kaya, taano, agsisilpo kaya dumakken. Ayan, dati happy anniversary. Yes, ngayon syempre, pagyamanan tila tamit dagiti sponsors tayo. Dati pa anniversary. Na? Madama na agsasa, okay. Special thanks ko na. The Switzerland chapter, Malaysia chapter Uri, Press Lilia Aquino, Press Venus Rabang, Barcelona chapter, Direct Annabel Tolento Hall,
Ma'am Gloria Binoya, Direct Gina Ibunyayip, Direct Maddie Cardenas Chong, Direct Joe Ramos Ken, Macau Chapter. Ayan, thank you so much. Dagiti na ayat ni sponsor tayo nga kang kanayin nga agbuy-buya, agay-ayat ken mangted suporta dating programa. Ay nadatan. Yes, ken kasamitan pagyamanan tayo dagiti ng buo. Tro. Dating organization, top-notch nga pagdidinanggayan, kada pagtitinulungan. Ayan. DJ Jinky? Yes, isuda da Direct Maddie Cardenas Chong, Direct Annabel Tolento Hall. Ayan. Direct Gina Ibunyayip, Direct Joe Ramos, Kenny Direct Juicy Bagay Chen. Ayan. Thank you so much. Dagita po, dagiti bileg, tilima tayo nga ng buwangay dating organisasyon. Ken kastamit din, dagiti saan pa apo nga nakapag-membro nga padak, ag-membro pa ilaeng, ag-membro tayon, kakabsat at kaya dawa tayo agdidinanggay, kada gigin na tawa, agdirinagsak, kada agdidinnolong. Ayan. Yan, kantay met apo tiya, special thanks dagiti sponsor tayo dating Bolanti Agosto, Kuala Lumpur Chapter 1, Kuala Lumpur Chapter 2, Malaysia Chapter Urig, Malaysia Chapter, Singapore Chapter, Barcelona Chapter, Direct Annabel Tolento Hall, Direct Maddie Cardenas Chong, Press Bing Dismaya Apales, Ma'am Bing Dismaya Apales, Meli Vergara, Mr. and Mrs. Darny Ral Yuhay Kena, dito is syempre secret in sponsors tayo. Ken pagyamanan tayo paigit, dagiti kakadua, wano dagiti may nga Sarsuela, dramatic trip nga may tatang malem, nga nakipagdanggay kada tayo, wano may nakikadua kada tayo, iti Bileg Tilima Variety Show, ken kastamit ang di Bileg Saranay Worldwide Anniversary. Ayan. Tro. Ay na, ngiretan. Cake. Ala, ipakasti yung aro din Jai. Singjan dapay ka no tang nabumta. Ang dagamin ti nginagiyan. Surprise na yun next yung abumta, deta? Laman? Ayan. Yay! Happy anniversary, Kasaranay! Ayan, happy first anniversary! Hey! Okay, Kikoy. Abay. Kikay. DJ Marietta. DJ Bernard. Yeah. Inhale. Inhale lang. Inhale. Inhale. La. 1, 2, 3. Go. Blow. Ayan. Happy anniversary, Kasaranay! Happy anniversary, Kasaranay! Ayan. Okay, tangaro din tayo nga Roditeg dagiti Ayuda. regalo. When regalo. Yes. Iba kasi yun dito yan, tika di... Kasano pa dito? Ayan, pagkatin tayo yung ikabil dito, yan. Awanin. Ayan, kakabsat. Datadan. Okay, ato yung aro dagiti regalo kada tayo dagiti naayat nga sponsors iti dayto yung anniversary ket pagyamanan tayo nga ridida kakabsat
nga adda ditoy tata ti ayat da kada tayo. Ayan, impaayan da tayo iti sangkabasit nga regalo nga may paay kada tayo amin ditoy. Okay. Yes. So, si Katimang Kwan, DJ Marietta. Okay, dagitoy mang kasaranay ket may waras ti tunggal Familia. family. Okay. Bekayin mamis. Dagitoy ko agurke. Okay, dagitoy ti may sa ko ma. Gatras kay pero na. Okay. Per family. Okay? Yung social distancing mga kaberks. Mga kaberks, mga kabarkada. Wow, mga senyora. Okay, dagito yung mga kasaranay ka. Thank you very much. Dagiti na ayat nga tumultulong nga very, very good hearted nga people. And very happy. Dagito yung makatanggap kasi it's a blessing, di ba ka? Yes, Okay. dakal nga tulong. Kasaranay. Dakal nga tulong mga Ayan. kasaranay. Dagito ket nagapo ka dagiti inguten tayo nga nga dadjay sa bali nga pagpagilyan. Thank you very much apo nga sponsors. Okay, tato yan dagiti kasaranay tayon nga mangiko nag picture gaman ka nga pagagaw awid kay pito pagaw awid ta picturean tayo to ti grupo yo. Amin to, di amin da. Social distancing lang apo, tapno ti kastakit, surutan tala tayo ti guidelines tayo, protocols tayo. Okay, tapno ti kasta hangkay pa lang mga kasaranay ha. Dedicate per family. Per family. Okay. O yung may kito ala, kay bain-bain. No, dedicate at the Baguio, mga kasaranay. Oh. Nya. Sino pwede nagiti dato nga 1 pwede per family. Nya, hello. Okay. Ay, sorry. Sorry naman. May kanta makita damit. Oh, smile. Jenny, thank you kunam Jai. Thank you kunam. Oh, thank you very much mga kasaranay. Dagi Jai garo tiket na iwaras dagi tay adati ko na. Hoy hamo bagi deta Thank you very much mga kasaranay dagiti inayat nga tumultulong dagiti sponsors tayo. Ket sapay kad kumata di kay umang nga mangipaay iti
iti adda kada kayo ket aramiden na kami wenno aramaten na kami nga kas instrumento yu tapno ti kasta makatulong tayo iti kaaduan mang kasaranay. Ayan, dito nga ro din kasaranay. Yes, dito nga ro din iti nagpatinggaan dito yung anniversary tayo. Bileg, iti 5. And we're looking forward to another year of anniversaries. Yes, Ayan. sabi lang ko mata, adupay nga Anibersaryo. anniversary. Iti intayon to pasamaken kasaranay. Ket ni Apo Diyos iti kanayon ko mga mangtartarapay kada tayo. Tapno saan tayo nga agtultuloy latta iti napintas nga langen tayo kasaranay. Ayan. Yes. Ana nga ro din. Last song. Salamat. Okay, thank you so much. Nya. Ay, adapi gayam ko nalipatan mi. Okay, ayang tayo man pa nga ro di Nya. Awagan. Okay, awagan iti mang recap dayto nga programa. Ti Vice President iti Ilocos Sur Chapter ni Vice President Richard Pescador. Hello, thank you mga DJs. Kasi ko na akon mga kasaranay, thank you very much. Iti agtultuloy nga panangipaayo iti support tayo. Nang nangrona kadagiti, nang nangrona kanyayo nga dagta stop na duma-duma pagpagilyan. Kat we are very happy nga iramraman da kami latta nga kas instrumento tapno ti kasta makatulong tayo ti kaadwan. Ket happy anniversary mga kasaranay. Dagiti 5 directors tayo nga agtultuloy nga mang patipker ken manggit papaay iti adu a suporta ken kastamet dagiti naduma-duma nga presidente ti naduma-duma a chapters ken kastamet dagiti miyembro ket sapay kad kumata agkay-kaysa tayo sapay kad kumata natibtibker ken atid dugpay nga panawen bulan tinawtawen nga intayo panagkakadwa ket sapay kad kuma jekas kunak ni Apo Dios iti mangipaay kada tayo iti adu nga blessings ket thank you. Happy anniversary mga kasaranay. Thank you very much. Okay, dito nga ro din iti maudi nga sunata nga ipaay mi ka na kayong kasaranay ket happy anniversary po sa ating lahat at sa Bileg Tilima Saranay Worldwide Organization Incorporated. Maraming salamat. Tama at tayo'y nagkasamang muli. Salamat sa pagpawi ng uhaw ay may darating na araw. Kay tamis ng ating samahan sa lungkot at kaligayahan. tunay na kaibigan. Kasamang maaasahan. Salamat. At tayo'y may pinagsamahan. Salamat. Tunay kong kaibigan. Yeah. Ng ating samahan sa lungkot at kaligayahan. Tunay na kaibigan, kasamang maaasahan. Salamat at tayo'y may pinagsamahan. Salamat, tunay kong kaibigan. Salamat, kaibigang walang kapantay. Nagyaman kami, gagayem ko. Nagyaman kami, kasaranay. Nagyaman kami, nagyaman kami. Ayan, thank you so much and happy
happy anniversary po sa Bileg Tilimam Saranay Worldwide Organization Incorporated. Bye-bye na po and we love you all. Bye-bye na po. Mwah.